Hi, Kimi Vlog. Good evening to you, Kimi Vlog. Maraming salamat sa pagpunta. Mega love shout out, Kimi. Ikaw ang unang bisita ko. Ito, i-play natin ang iyong video. Mandali, i-search ko Kimi Vlog PH. Adi, good evening to you, Adi. Mega love shout out. Alright. Mega love shout out to my friend Adi. Thank you so much for the visit. Sheena Vlog support. Andito si Sheena Vlog. Mega love shout out, Sheena Vlog. Kailangan kita ng damit. Dali sinesearch ko si Kimi. Gamit itong cellphone ng anak ko. Kimi Vlog, andito na ako sa channel mo. Mag-play tayo ng live na lang. Ito 38 minutes muna. Ayan, may harang ka na, Kimi. 38 minutes, 3 days ago, naputol na naman. Naputol na naman para kay Kimi Vlog. 38 minutes. Thank you so much, Sheena Vlog. And then, Adi, I'm going to play your video. Just uploaded video, Adi. And then, Sheena Vlog. Alright, just a moment. Watching with ads, Adi. Ay, hindi si Adi to. All about. I thought you were Adi. Sorry, my friend. All about playing with ads in your video. Soya chop biryani. Delhi special. Namaste, my friend. Thank you so much playing with ads here. Thank you, all about. I miss you. It's been a long time, my friend. Thank you so much. Yeah, just uploaded, yes. I'm watching this one. All about. I'm watching this one all about. Thank you so much. Then just recently uploaded video. The title is Soya Chop Biryani. New Delhi special street food. Hello, Mr. Titanic. Good evening to you, Mr. Titanic. Hindi ka ba nag-live, Mr. Titanic? Sheena Vlog, going to your channel, Sheena Vlog, and then si Mr. Titanic. Thank you so much, Mr. Titanic. Sheena Vlog, alright. Uy, till end. Sige, till end, Till end. Naka-live ka pala, Sheena Vlog. Collab tayo, Sheena. Yung si Kabsat, pupunta sa'yo. Tapos ito, tapos yung support mo nandyan. So, thumbs up 38, Sheena. O, saglit lang ako, Sheena. Saglit lang ako. Saglit lang tong live na yan. Pag napagod na ako, edi silent na lang. Andito ako, Sheena, sa'yo. And then si Mr. Titanic. Mr. Titanic. Mr. DJ, can I make a request? Uy. Sana ay long love song ko. Mr. Titanic, Oscar Bertunel, good evening to you. Adding Oscar, going to your channel. Yes, andyan si Kabsat, Kabsat ang nandyan. Kimi Vlog, naka-play yung 38 minutes mo. Ay, hindi naka-live si Oscar. Oscar, where are you? Hindi ka pala naka-live. Ito, Oscar, 2 hours and 55 minutes. Tignan ko, hindi pa ito napanood. Hindi pa ito napanood. Pang 7 thumbs up, Oscar. 2 hours and 55 minutes. Okay, playing.
Thank you so much guys. Good evening po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa pagpunta sa aking munting channel. Thank you so much. Hello! Hi there! Hi there my friend. I cannot read your, your, what's this, writings. I'm sorry, I cannot read your writings. But I wish you good day, good night, good evening. 2 hours and 55 minutes, Mr. Titanic is playing. Thank you so much. Hi! Hello, hi! Thank you so much for the visit. Pati dito sa channel na, di rin maintindihan. I'm sorry, I cannot read your script. Hi, hello, said hi. Sorry, I cannot read your script. I don't know your script. I'm sorry, my friend, but I'm greeting you. Good evening. You're in the Philippines. Welcome to my live stream. Welcome to the Philippines. Big thanks po to Jamie. Welcome, my friend. Ading Oscar. All about Tamsak 69. Ayan, Tamsak 69. Isa pa ako dito sa cellphone eh. Kaso lobat yata. Lobat nga. Wala akong ngaming, ay hindi. Meron pa pala. Meron pa palang buhay. Yun na lang ibang pupunta, no? Kimi walang bakas ito pero makakatamsak pang tamsak. O na 10 ka ito. This is 38.43 minutes live video. Maraming salamat, Kimi. Sheena, maraming salamat. Nandito ang aking salamat sa damit, Sheena. Here lang po, nandyan ako. Papaganahin natin ang chat box mo, Sheena. Parang dalawa lang tayo dito, no? Wala akong kasama. 9 hours ago, wow. Okay yan, Sheena. Long, live. Kasi ako napapagod na mag-live ng mahaba. Tsaka ba, bumigay kasi yung cellphone ko, natatakot din ako, guys. Baka bumigay. Kimi Vlog, maraming salamat. Sheena Vlog, nandyan ako sa iyo. All about watching. Mr. Titanic, watching also your video. Ayan. Maraming salamat everyone. Thank you so much. Napagod ako guys. Hello, Kabsat Natig! Good evening, Kabsat Natig. Going to your channel. Kabsat Natig. Nainbag nga rabi Uy! Ang aking paboritong lutuing pansit. O, Kabsat Natig, pansit. O, may, meron siyang ads, si CDO. Pang 28 tamsak, Kabsat Natig, playing. Kimi Vlog, may harang ito. Hindi ka pa naman monetize, di ba? Kinancel ko yung harang mo, Kimi Vlog, para makarami ka ng video. Si Nati Dalde, waiting, playing po, Kabsat Nati. Ayan. Pansit. Pampahaba ng buhay. At sabi ni Sis Lucita, pampahaba ng relasyon. Disisit, pansit. Disisit, pansit. Napagod kasi ako, Kabsat Nati, dahil maghapon nasa labas ako. Nagatid ako ng bata kasi nagpunta ng Baguio. Mag-exam daw sa PMA. Sana nga pala rin siya.
Kasi ang PMA, hindi basta-basta dun. Brains, tsaka physical fitness dun, ang kalaban mo. Tsaka dapat matalino ka. Pumunta sa PMA. Laying Kabsat and Kimi Bulag and also Sheena Bulag. I'm in your channel, Sheena Bulag. All about, yeah, I'm playing All About. Thank you so much. All About Food and Travel. +1 subscription for you. Soya Chop Biryani. Walay ko ito. Yeah. Thank you so much. Itanggalin ko muna tapos lutuin. Sir Domingo Daldes. Si Sir Domingo Daldes. Thank you so much. Pag-play din natin si Sir Domingo Daldes. Ibabaw ko mamaya. Dito pa yata yung ano niya eh. Kasi guys, kanina pinol charge ko to nang iniwanan ko. Wala na eh. Tumigil na rin siya dahil hindi ko kasi siya sinaksak kasi baka abutin ako ng ilang oras sa labas. Nagpunta kasi ako ng Bangged. Sir Domingo Dalde, pinagpapatuloy ko yung araw po ng linggo. May mga mid-roll harang kasi Kabsat, Sir Domingo Dalde. Araw po ng linggo, magsimba po tayo. 2 days ago lang po ito, Kabsat natin para kay Sir Domingo Dalde. 2 hours and 53. Naka 1 hour na ako, Kabsat. Hindi ko to ini-skip kasi sayang, mapuputol, Kabsat. 1 hour and 11 minutes na po, Sir Domingo Dalde. Out of 2.53 hours. 2.53 hours. Dito pa rin tayo, Sir Domingo Dalde. Maliit na lang siya. Playing po. Gulay lang muna tayo. Kasi yan, kunyari naputol guys, ang piniplay nyo naputol, pumunta kayo sa history o kaya dun sa liked folder, makikita nyo yun. Lucy Warren's World, my gorgeous friend, how are you? I'm going to your channel, Lucy Warren's World. Kaibabaw ko na lang yung mga Thank you so much. halo ko na lang mamaya. Yeah, Lucy Warren's World. Ilagay lahat. Thank you so much and I really appreciate your coming Thank you. for your visit. Luto na. Sir Oscar, thank you so much. Naka-play po yun. Hindi pa ba nag-live si Ma'am Icon? Kung hindi nag-live, ikaw na lang mag-live o kayo ni Ma'am Nati para may kasama ako. Ayan, fully watch na Kabsat Nati. 28 thumbs up. Ang harang nito Kabsat Nati sa ano? Sa pre-roll. Unang. Hello mga mommies. Ayan, another harang. May harang yun. Pre-roll tsaka mid-roll. Kabsat natin. I-mute lang muna natin Kabsat natin pero hindi ko yan hindi ko yan i-skip. Lucy Warren's World, I'm in your channel now. And I hope you have a new upload today. Shampoo ang harang niya. Ayan, fully watch na Kabsat natin another video. Adobong pata. Ayan, adobong pata na may saging. Hindi ba to, humba? Hindi ba humba yun, yung adobong pata na may saging? Humba yata ang tawag ng mga Tagalog dyan. Pero sa mga Ilocano, adobo pa rin yan. Lucy, I'm in your latest upload. That was a month ago. The title is Spyro the Dragon Toasty. It has a huge number of thumbs up. This is 1.1 thousand thumbs up and 1.9 thousand views. This is for Lucy. Thank you so much. Malu Olivar, Tusok Coast. Ma'am Malu, ano po ba ang iyong main channel? Ito po ba? Bigyan kita ng moderator pero maguguto channel ako kung yan po ba ang iyong main channel. Thank you so much, Malu Olivar. Maraming salamat. Salamat sa tusok. Tusok sa puwit. Lucy Warren's World playing. Thank you so much.
11 million people in the house. Maraming salamat everyone. Playing this one. Ninja lang. Ano po ang main channel mo, Kabsat? Malu. Para naman ako'y mapuntahan ka. Fatuma Bira. Good evening to you, my friend Fatuma Bira. I really appreciate for you coming to my live stream. You're always welcome, Malu Olivar. Ano po ba ang main channel mo? Sis Malu, go to channel nga ako. Sanang mahulaan kita. Alam, nasaan na? Malu Olivar. Parehas lang. Kuya Pops TV. Good evening to you, Kuya Pops. Naririnig ko tong Kuya Pops. At wala dyan si Kuya Pops. Nandito nakita ko. Sandali itong chat box ko dito hindi niya kayang ipakita lahat ng lahat ng nandyan. Kuya Pops, thank you so much Kuya Pops. Good evening po sa iyo. At mega love shout out. Yan. Si Ma'am Malu Olivar. Wait. Kabsat natin, tamsak 29 sa adobong pata while opening the channel of Ma'am Malu. Ayan. Mahirap pagka-cellphone. Madulas. Another video, Kabsat. Nagluto ako ng dinengdeng naman, Kabsat natin. Oscar, hello from Fatuma Bira. Ayan, naka-open na po ang iyong Ito rin po. Okay. May 23 videos ka, Malu Olivar. Ayan, dito tayo sa one year ago. Ma'am Malu, playing itong Celos. 1 year ago. Baby pa ang bahay ni Ma'am Malu. Playing po ito, Ma'am Malu. Malu. Ito pala, Malu. Malu, ito pala yun. Sige, Kabsat. Sa bagay, sabi mo kanina, ano pala yun, Ninja pala. Ma'am Malu. Pero alam mo, Ma'am Malu, ay, laki ng bahay ni Ma'am Malu. Just for fun. Good evening. Mega love shout out just a moment. Maglilista po ako. Just for fun. Hindi ko pa napapanood. Tsaka si Fatuma Bira. You're next from Fatuma Bira. I will go first with Ma'am Malu. Ma'am Malu has a big mansion, YouTube mansion. Samahan niyo ako guys, bili tayo bread. Ma'am Malu, bili tayo ng bread. Ma'am Malu, pang 26 tamsak pag napanood ko yan. Saka ako na lang tatamsakan, Ma'am Malu, pag natapos ko na. Or malapit nang matapos. Yan, playing. Just for fun, just a moment. Fatuma Bira, you're next. Bira, Fatuma Bira. Going to your channel and then just for fun. Support. Kabsat natin, nandito pa rin tayo sa dinengdeng. Kabsat natin, playing. Maraming salamat everyone. Sheena Vlog. Nandito tayo si Kabsat Jamie ha. Hindi ko pinupull out. Ayan, nandyan. Nandyan siya. Support ang magpi-play kay Fatuma Bira. Fatuma Bira, in your channel already. You have upcoming, my friend. I will
put the notification on in your upcoming premiere. And Tamsak 23. This will be, your premiere will be, what time? What time is your premiere, my friend Fatuma Bira? 15 minutes from now. So September 18. So today, 8:45. 8:45. Yeah. 8:45 tonight. Alright, I'm leaving a comment in your upcoming premiere, my friend Fatuma Bira. Alright, okay, done already. I'm going to pick now your new video. And so with Lucy Warren's World, you have a month ago latest upload, the Spyro the Dragon Toasty. Cook meat and fry the biryani for Fatuma Bira. This is Fatuma Bira, this is 15.39 minutes. Cook meat and fried fish biryani in 10 minutes. Alright, for my friend Fatuma Bira. 15.39 minutes playing for Fatuma Bira. Ayan. Next is Just for Fun. Bakasang ko lang itong mga to, si Ma'am Malu. Si Ma'am Malu, nasaan ka na? Alright, for Lucy Warren's World, fully watch already, my very good friend. This is a replay. Alright. Another, sino pa nandyan? Just for Fun, Angelita. Just for Fun in your channel. Just for Fun. Ang ganda, Kimi Vlog, wag mag-alala kabsat. Naka 20 minutes ka na. 20 minutes and still ongoing play. Just for Fun. I will get back to you again, Lucy Warren's World, after Just for Fun. I'm still searching the Just for Fun. Oh no, I cannot search. Okay, I'm going to go to channel. I'll try go to channel instead of searching. Just a moment. Go to channel. Samahan niyo ako guys, bili ng bread. Kamusta na kaya ito? Ayan, naka 2 minutes ka na kabsat. Malu Olivar. Pag natapos ito, magpe-play pa ako ng isa pa. May mga harang-harang, Kimi, pero i-skip natin yan kasi hindi ka pa naman money para mabilis matapos at makadami ka ng play. Plus news of 1 banana for you, Malu Olivar, kabsat. Tamsak 26. Nakakaantok. Fatuma Bira, are you still there? Thank you so much. Welcome, Kabsat Malu, Mr. Titanic. Don't you worry. Your video is still playing. Mahaba-haba yun. Mahigit less than 3 hours. Okay. Where is it? Fatuma Bira, your video 3 minutes already. Nasaan na ba? Okay, Just for Fun. I already got your name and I'm going to search it. Just a moment. It's searching and it's searching and it's searching and Joran. Searching and it's searching just at just dash 8303. Nasaan na ba? Hindi ko makita pa rin.
Ayan, I got it already. Just for fun. Wow, malaki ang bahay pa rin ni Just for Fun. And lumaki pa lalo. Pero 12 videos ka lang, kabsat. Ito, may latest ka. Sabagay, just for fun. Just for fun ng pansit bato. Plus dinuguan. Perfect, magka-jowa na. Ayan, just for fun. Alright, this is 2.37 minutes. Just for fun. Oh. Ang ganda pa ni just for fun. Pansit bato. I-off ko lang yung laptop, baka ma-overcharge at masira ang battery. Mahal ang battery. Ayun. Malu Olivar, thank you so much. Ayan, naka-play na. Sino ba ang nagpe-play kaya? Angelita. Kabsat nati, Tamsak 22, kabsat nati yung dinengdeng. Ang paborito ng kapares kong Ilocano. Dinengdeng. Sa Tagalog naman daw, ang tawag nun ay bulanglang, di ba? Sa amin ay dinengdeng. Pero may fish sauce, may bagoong yun para makumpleto ang pagka-Ilocano. Yan, watching with harang, kabsat nati, may harang dito sa maganda mga palayan at saka isnakan na nadaanan namin ngayon. Palayan at isnakan na nadaanan ninyo, kabsat, just for fun playing your pansit bato. Bato. Maraming salamat. Dadalawal pa rin tayo, Sheena Vlog. Ayan. Okay. I'm going to update my playlist. I'm going to update your play pala. Naka 1 minute na po si Just for Fun. Dito sa 2.37 minutes. Pansit bato. This is Tamsak 81. Nagbabakas lang ako, guys. Kabsat napi. Ito lang po naka-play. Kabsat napi. Naka 1.5 minutes ka na, kabsat natin. Sandali lang guys, habang piniplay ko kayo. Ayan, naka-play pa rin guys. Tingnan ko lang yung mga anak ko. Hinatid kasi nila. Galing training, hindi na ako pumunta. Nandyan daw sa labas. Punta lang ako doon.
Aray ko! Lalagta? Ko! Kabong-bong, barlitos, krokodilitos. Ading delete yung blocks, ano? Ako talaga ko! No Roblox. It will make you crazy. No, Malu, sis Malu. I'm not playing Roblox forever. Do not play Roblox. It will make you crazy. Watch the It is. KMJS. What thing? It will make Jim, your I will brain watch it. rock. It will make your brain rock. Let me watch it. No. No? Alright, another video, Ma'am Malu Olivar. Thank you so much. Sinablog, nandiyon lang ako ha, kabsat. Thank you so Kuya! much. Video 2 for Ma'am Malu. Telepon ko! Nile, tapusin ko na lang po kay Kimi Vlog. Ito-transfer ko siya. Naman na. Mapuputol kasi to 30 minutes na siya na Kimi Vlog. So, may 8 minutes more. Tito Jun, thank you so much Tito Jun. Good evening, Mimbag nga Rabi Kabsat. Tamsak 39 Kabsat natin. Agplayak Kabsat. Ayan. Thank you so much. Gulit ka kabsat natin ni Tito Jun MTV. Sublian ang kakabsat. Pero kay Sir Domingo Dalde still playing. Magandang view. Sarap pagmasdan. Tito Jun MTV. With harang siya. Mute ko muna kabsat. May harang siya. Sarap pagmasdan. Ma'am Malu Olivar. Second video. Mahaba. Ay, konti lang kasi yung video ni... Saglit lang kasi matapos ang video ni Ma'am Malu. Ito na lang 5 minutes, mas mahaba Ma'am Malu. Ayan, tapos lang harang Tito Jun. Ayan, ikaw yan. Farmers Day 5 with harang Ma'am Malu playing. Pang tamsak 75 pag natapos. When kabsat ay itadtapay kinikwa ni Tito Jun, tasubyanan ka. Ay, naka-live. Don't worry kabsat ni Sir Domingo Daldet. Nasasayangan akong tapusin yung 2.53 minutes niya kasi more than 1 hour na ako dun. Okay lang yun kabsat. Si Mr. ang ipasok ko kay Ma'am Icon para makapag-fishing siya. Totoo yan, kabsat. Nagka-idea ako doon kasi pag pinasok mo doon sa maraming tao, makakapag-fishing siya. Kaya si Mr. ang ipapasok ko kay Ma'am. Thank you so much, Tito Jun. Naka-play rin ka po, Mr. Titanic. Any reason for safety? Nandito tayo sa may... Alrighty, people, there's your know. Iba Basio. Playing with ads, Ma'am Icon. Change it, and of course, a ton of news. This is Shell Street, which is a Roblox game where you play as a person that's moving into a new home. But a few years before the events of this game, a terrible tragedy happened in this home that left the town very shook. And decided to move into the home. Bagit lang So dito. brother, I don't. This game is very good in my opinion, but the developers had to stop updating the game. So the game was left off at a point that is very unsatisfying, but I do still hope you enjoy this video. And with all that being said, let's go. Okay, so I had some coffee today. Adi, assalamualaikum Adi. I'm going to your video. Straight through. Number 2.
Yeah. bouncing off the walls in this video. Patuma Bira is still playing, my friend. Patuma Bira. Your 15.38 minutes being played. Iba ba si Human or I'm gonna suspend that TV? Tamsak 72, Patuma Bira. Great. Welcome to Cliff Valley. Relax. This game has to do. Kuya, dapat bagi ni Jahan, Guray. Dede ko na. The game addresses sensitive topics. Everything is fictional. Any resemblance to real events or people is coincidental. Thank you so much, 7 million people in the house. Maraming salamat. I really appreciate all the support. Kaisda ba kasi kamemo yan? May chicken nila. Sa video lang tayo. At papakita ko lang kasi parang pag-iwata na parating. Makasali makapag-video tayo pagkatapos ng pag-aral ng bagyo. Okay, so we got a burglar in here. Oh, this is nuts. This is nuts. Would you look at that? They sent the sheriff. Somebody's gotta keep this town in check while everyone else got party. Can I do my voice acting? Ayan, matapos na kay Tito June. Tamsak 44, Tito June. During breakfast, but we figured it was nothing. A few hours later, we went to grab some firewood and saw the broken window. We tried calling their house phone, straight to voicemail. Rang the doorbell, shouted for Carrie out, even the kids. Ayan. Dead silence. Katapos na kay Tito June. Adi, in your channel. She rang her mom's Thank you so house, much. I think. She doesn't handle situations like this very well. I don't Ne, kabsat na Nati Dalde, balikan kita. Ito na. Nati Dalde They TV. usually let us know when they'll be Oh, gone. he's Canadian. Or in response. I hear it. Kabsat Nati, another video. Gumabi na. Nagsilabasan mga paninda sa kalsada. Ayan. With harang. Kabsat Nati, may harang. Oh, this is gonna be a video, isn't it? This is gonna be one of those videos. Thank you so much. May harang, Kabsat Nati. Thank you so much. Tamsak 75, Mang Malu Olivar. I will keep this. Thank you so much. I'll try and take a look in the back. Oh, so y'all don't be kicking the. Alright, Ted. You can jump next to fences. Oh, cool. Oh. It's locked. You gotta kick it down, buddy. Dali at mag-check ako ng There we attendance. go. One more time. The kettle's on. Sheriff's Department. Anyone inside? Welcome, Kabsat. I'll Adi playing your video. If you wanna find out why they call me Ben, I turn this off. For 5 minutes, I'm going to That's pin. the main crime here. What? Oh, blood. Oh, shoot. Be back at the Larson's house. Pronto. Ayan, tapos ng harang mo. Ay, another harang, Kabsat Oh, natin. shoot. What happened? Oh, my Ay, gosh. hindi. Either they GMA went naman upstairs pala. or they died. Ulitin ko na lang, Kabsat nati. Dragged upstairs. Hindi ko nabakasan, hindi ko rin natamsakan. Gumabi Gumabi na. Nagsisilabasan ng mga paninda. Okay. Maraming salamat. 5 million people in the house. Kimi Vlog, pang 37 minutes. 37 minutes na po. Sheriff Department. Oh my God. Oh Wala na my si Lord, Kimi Vlog. I knew the blood looks old. It's old. Wala na rin si It's old, Sheena. dude. Oh, si Kabsat natin na lang They're nandito. rotting already. Fatuma Bira. Wala na rin si Fatuma Bira. Keep it together. Sino pa kayong nandito? Tito June. Wala na rin si Tito June. Ay, nandito pala si Kimi. Nagkamali pala itong angel ko. Mali. Naka-plate Kabsat. Kimi Vlog. 38.43. Pero malapit na. Segundo na lang yan, Kabsat. Sheena Vlog. Thank you so much, Kabsat Sheena. All four? All four? Thank you so much, everyone. Until then, the Sheriff's Department cannot guarantee anything. We at Cliff Valley have FMs and our thoughts and prayers to those who have been affected.
yo, this game is crazy, dude. This thing is so good. 5 years later, what kind of time jump? Oh, that's from that. Oh, people are moving in. Chapter 1, time of change. Kimi Vlog, maraming salamat. Almost there. Just Alright, another video Kimi Vlog. I'm gonna go grab a coffee. Let me know. Ayan o, ano na yung, nag-red na, nag-fully red na yung ano mo, Kimi Vlog. Another video na para sa'yo. What the hell? You saw how Fully watch na siya. I really need to stop for a moment. Ito, arat na LU. Oh, what? Ah, may harang eh. Kimi Vlog, arat na LU with harang na siya. Poopy head? I can say that's fine. Yeah, I say that's fine. Talk about do your job. What? Ma'am Jamie, on mo video nito. Pakinggan mo saglit. I'll be at the local fish in Yukon. The place Anong video? the place up the street. Sandali. Great. I don't want to rush you or anything, but be careful with your stuff out here. The weather can get pretty unpredictable here in Yukon during the summer. See you later, Mr. Brooks. See you later, Mr. Brooks. So I'm playing as Henry Brooks. Yeah, Henry, how about you? Sino po ang i-on ko? That's a problem. Naka-on ka po eh. Ay, wala akong marinig. Sandali. Okay, at least he's using his brain on his kidney. Because if you see something that you don't want to packing, oh, you bring it inside the home for Henry. Henry. It's always a Henry. He doesn't even know what he's getting himself into. Can you still see the stains? Ay! You can still see the stains of the blood on the floor. That's great. Oo, hindi ko pinupull out yan. Hayaan mo lang dyan yung ano ko. Extra ko yan. Hindi ko pa ginamit yan. Kimi Vlog naka-play. Maraming salamat ha, Sheena. You're such a good friend. Thank you so much. Nandito lang si Jamie. Yan. Si Kabsat ko yan. Dinoble ko. Sa LU, 89 tamsak. That's the best I can think of. Anyway, I wish you the best of luck with your new job and this new chapter of your life. Pero ano, Sheena, kung ano ka, may bisita ka, ipag-play mo sila, pang dagdag yun ng ano, yung keep on repeating na bisita mo. Magkaano ba kayo ni Kimi? Magkakilala kayo? Para kayong magkamukha? This is so off-putting because we know what happened already. Ito, kasing ganda mo din siya. Gusto mo maging contractor na lang? Ay, ayoko, kasi gigisa ka sa Senado. Sabi ni Kimi, gusto mo ba maging contractor na lang? Hayaan mo na lang, wala akong bag na Coach, tsaka Chanel, tsaka kung ano-anong Rolls Royce. Basta masaya ang buhay ko. Ay, Patumabira! I'm still playing your 15 minutes. The biryani. Di ba Kimi? Ayoko maging contractor, gigisa ako sa Senado, tapos hindi ko rin ma-enjoy yung kayamanan kasi babatuhin ka ng mga tao. Oh, binabato yung gate, tapos nilalagyan ng magnana. Aw! Magnana, aw! O Diyos ko Lord, di ba? Maging YouTuber na lang ako, Kimi. Oh, di ba? YouTuber na lang tayo, guys. Daldal ako ng daldal si ano. Tamsak 32, Kabsat. Sandali, Sheena, ito na lang ilipat kita dito. Mas masarap kasi mag-type sa laptop. Para kay ano, sandali. Mag-switch account lang ako. Kabsat Jamie, tapos si Sheena. Ayan. Ayan, nandito ka na. Sheena Vlog. Oh. Mr. Titanic, thank you so much. O, Sheena Bulaga. O, yan. Ikaw yan. Alright, sa'yo yan. Para ano, alam mo yon, emoji, ganyan lang. Hindi ako magaganyan. Madulas kasi yung kamay ko. O, diba? Ganyan lang.
Tapos dito ko si kabsat natin, sandali, mainit. Bakit kayo mainit? Kakatapos ng ulan. Flashback. Oh, okay. Maraming salamat Sheena Vlog sa pag-collab sa akin. Thank you so much. Kabsat natin, dito ka na lang sa laptop para mas mabilis ako mag-type kasi dito kabsat natin. So you tell me that he knew what happened and he still chose to buy his house? Henry, oh my God. Dude. Nah. Repeat after me, guys. Henry is cooked. Oh, thank you. Nati daw the TV. I can't get over that. Henry. What is wrong with Oh yan, send hi. Oh. you? May playboy ka dito. Sheena Sheena Vlog. You should have turned around. You're not just ghosting here. Ala, isa na lang ako dito sa bahay mo. Ibali ako papaganahin natin yung chat box mo. Oh, yeah, this is nice. Ayan, Sheena Vlog yan. EG Brothers in Singapore. Thank you so much, EG Brothers in Singapore. Mamaya. Good evening, Mamaya. EG Brothers in Singapore. I'm going to play your video. You, low volume mo man mo ta TV. Uy. I'll be here all day. No rush. I've got a spam from robot. Low volume. Ayan, Kimi Vlog, tapos na yung, tapos na ito, yung LU, tamsak 89 kabsat walang bakas lang. Pero hayaan mo na may akong piniplay na ayaw niya ng binabakasan. Gusto mo ba maging kontraktor? I-play nga natin ito. Gusto mo ba maging kontraktor? Ito. Gusto mo maging kontraktor na lang? Sabi ni Kimi Vlog. Oh, sagutin nyo guys. Kung ako ayoko, okay na sa akin ang mumurahing bag. Na ganito lang ang bag ko. Oh, mumurahin lang yan. Tigti 300 lang yan. Ay, hindi tigti 300 million. Good evening, Nanay Pepay. Maraming salamat, Nanay Pepay. Magpi-play din na po ako sa iyo, Nanay Pepe. Just a moment, please. Naka-safety ka na, Sheena, nandyan. Ikaw yan. Mega love shoutout everyone from Nanay Pepay. Good evening, Jamie from Nanay Pepay. Maraming salamat, Nanay. Henny, fully watch Henny. I'm going to go. Ano ba ako? I'm going to EG Brothers in Singapore. Kabsat natin. Oo, baliyan na ako guys. Pero wala sa katawan. Ewan ko bakit naman ganun na binigay na apelyido sa amin. Pero maraming ganun sa bandang Mexico, Baliena. May nagme-message nga ako. Hola! Sabi niya. Akala niya siguro kamag-anak ko siya. Hola! Sabi niya. Nagme-message sa Facebook. Kasi Baliena siya. Kabsat natin sa'yo to. Another ninja ang nagpi-play, kabsat natin. Nagluto ako ng tanghalian. Mamaya nagpapaksiw ko, kabsat. Ay, kanina lang to pala, kabsat. 6 minutes ago. EG Brothers in Singapore. Going to your channel. Mr. Titanic, thank you so much. Ayan, ito sa'yo, Kimi. Ito sa'yo, Sheena Bulaga. Nakatambay lang ito, kabsat. Hala, ang pangit ko nang dito.
But, Ay. Eh, bakit? Sa'yo to eh, bakit? Ano ko na, anong nangyari? Sheena Vlog, anong ginawa mo? Bakit mukha ko naman ito? Pwede palang ganito. Mukha ng ano? Ano yun? Itututok mong ganun? Ayan no. Dalawa kami. Kaisda, good evening Ma'am Nati. Alam ko yan. Si Kamemo yan ano? Kamemo 1. Ano yun? Ano nga ba yung kanta natin, Heinz? Kamemo 1 naglinis ng fish pan. Kamemo 2 bumili ng fingerlings. Kamemo 3 nagpakain ng koi fish. Kamemo 4 bumili ng crayfish. Oh, di ba? Hello Kamemo, kaisda. 8 minutes. Sandali lang muna ah. Pwede bang ibigay ko na lang to ng 8 o'clock? Ganun. Hanggang 8 o'clock ka dito, Sheena, Kimi Vlog, pinakiusapan ko yung may-ari hanggang 8 o'clock ang live mong si contractor. Pagtapos, ilipat na lang kita dito sa kabila. Hello, Kamemo! From Kabsat natin, nag-play ako kanina ng video mo. Hindi, dapat gamitin niya na yan nanay, trademark ni Kamemo yan. Isda nga eh. Pero hindi amoy isda si Kamemo. Mabango yan. okay, so I know what I'm doing. I'm going to the floor. Another video how to make eggplant and fried fish recipe. Ang daming, alam mo siya, ang dami mong alam sa ganito ha. Hindi ko alam yun. Paano mo... Sa bagay, isa lang kasi ang phone ko siya. Ito, sinuspend ko lang kasi ang may-ari. Kaya akin ang phone niya. Nawala niya kasi yung book niya. Eh, pag bumili ako ng 1.5. Sabi ko, hanapin niya. Kasi book niya yun. Hanggang hindi niya mahanap, akin ang phone niya. Kaya ito, akin ang phone niya. Yun. Nay! From Kaisda. Ayan, mag-play na ako sa inyo guys. Sandali lang. This is Signal Tower on the trail near the airport. Once a week, I need to go there to calibrate things. Ah, you lie. Just for fun, fully watch. Sino ba yung nandito pa? Dali. Ang daman, napakateki mo pala, Sheena. Hindi ko alam yung nagulat ako kanina. Bakit mukha ko yan nandyan? Eh si Sheena ang pinapanood ko. Ay, may minagic mo pala. Ano ba yan? Nanay Pepay! Ito na, Nanay Pepay. Ma'am Icon, mag-play ka muna sa kanila. At ay may 7 viewer pa naman ako. Hindi pa naman ako nasisiro. Mr. Lee Art Kabsat, mega love shout out. Mr. Lee Art. Nanay Pepay. Si Angelita. Si Kamemo. On deck. Nanay Pepay. Playing on going to your channel. Nandali lang Kabsat Mr. Lee Art. Habang display ko muna. Nasaan na ang kontraktor? Naka 7 minutes ka na, Kimi Vlog. Ang kontraktor ng Kimi Vlog. Ito, 7 minutes na. Nanay, Pepay, wala ka bang bagong upload? Sino din nandito bagay ni Jahan? Tatlo lang. Apo na! Napigas! Apo nagkastakan! Mama, nandito ako kay Miss Jamie. Nandito rin si Isda. Fatuma Bira.
playing another video Patuma Bira. That is, I think, third video. Plantsahin ko na ang uniform nila. 16 minutes, Nanay Pepay playing. Hey, you idiots. Hey, open it up. Oh, you want me to investigate? Ma, Hold on. Let's investigate. can I text my classmate? Alalaguri ka I will text him. Why? You text your classmate. Hey, let's say it was a Santa Cruz, bro. Why? Let's say it was a killer. Basta. I will text my classmate. Instead of opening the gate and locking yourself in, instead of going to Ma'am Icon, pag-play mo muna sila kung wala ka pang pang-play. Tomorrow's another day. Sino ba to? Sino ba tong piniplay ko? Patuma Bira. Hello, Kabsat Moment! Naimbag nga Rabi. Salamat sa bainteng tusok. Thank you so much, Patuma Bira playing. Alright, Kamemo, going to your channel. Kamemo 1. Naglinis ng fish pan. Kamemo 2. Bumili ng fingerlings. Kamemo 3. Nagpakain ng crayfish. Alright. Oh, calibrated. What is happening? Parang ang ano ng boses ko malakas. Boom, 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 boom. There you go. Sir Domingo Dalde, 1 hour and 20 minutes ka na po, sir. Tinitigil kasi eh. Hey, champ. Yeah, that's great. No, I had to climb up the tower. It was indeed powered off. Very nice. Liar. Mr. Titanic, dito sa SL mo, ano, naka 5 minutes pa lang ito. Dali nga, volume natin. Tumigil. Volume ko na, di bali silent naman siya. Nanay Pepay, play yung 6 minutes. Kamemo and Mr. Lee Art, just a moment. Nag-open ako ng ano, Angel. Kimi Vlog, 1 hour ka dito sa ano, sa contractor. Uy. Mamaya ko na lang ano, bakasan. Uy, mukha ko nandito pa rin. Naka 1 hour na pala ako, so another 1 hour. Hindi ako nag-live kagabi, Kabsat. Napagod ako. Kinakausap ko nga yung husband ko nakatulugan ko na lang siya. Yan. Kamemo in your channel and Mr. Lee Art. Okay, Kamemo fam. Kamemo fam. Ayan. Thank you so much. Paisda ka na. 8 million people in the house. Thank you so much. Sheena Vlog, may ano ka dito Sheena Vlog, meron kang Jenking Morek. Meron kang bisita. Walang damit. Nakaputi siya. Tignan ko muna kung may bagong upload si Kamemo o may premiere. Sino po may premiere dyan, guys? Guys. Kamemo, di ka na nagla-live, Kamemo? Dito na lang tayo sa non-stop remix. Thank you so much. Oh, there we go. Okay, it's broke. Okay, sick. It's working now. Watch. It didn't do the share.
right? Yan, Kamemo, 20 minutes. So, Pang 45th tamsak, nagluto ako ng tanghalian. Parang ang sarap ng ulam mo, kabsat na ati kanina. Gusto ko yung bangus na may mga sahog. hey, get home. Matibay ba itong kalan na ito, kabsat natin? Yung kalan namin, wala pang isang taon, bumigay na naman. Forget about it, alright? Forget about it. Yung 2 burner na standard. Tamsak 24. Ayan, bago ulit. Ayan, nagra-rock and roll lang mga isda ni Kamemo. Waray, waray, isda ni Kamemo. Waray, waray, nagra-rock and roll. Ano nga ba yung clear? May lyrics na ako dun eh. Bakit nasaan na itong piniplay ko na si Kabsat natin? Oo nga eh, nabangan ko yung live mo. Sana matapat na may wifi sa office, matapat na wala si bus. Oo, maski nandyan si bus, lagay natin sa ilalim ng ng mesa. Yun nga lang kung may wifi. Umuulan kasi dito Kamemo, may bagyong Mirasol. Tagal-tagal naman yung Mirasol na yan, 2 araw na. Di pa rin kami nilulubayan. Amigo! Hindi pa ako nakapag-live. Oo nga, mag-live ka Kamemo. Kung sakaling makapunta ako para naman maka-payback din ako. Si Mr. Lee Art pa pala. Andali, nalimutan ko na si Mr. Lee Art. Mr. Lee Art na taga Baguio. Umulan ba dyan sa Baguio, Mr. Lee Art? Nagpunta kasi dyan kanina yung anak ko. Nagbibiyahe. Umalis sila dito ng alas 3 kaninang hapon. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mga 9 o'clock sila makakarating. 9 o'clock ng gabi. Opo, pero hindi naman masyadong malakas ang ulan Kamemo, pero nakakawahin-hina ng signal. Mama Icon, may balita ko magaganda ang mga beach dyan. Mr. Lee Art, dito tayo sa 6 days ago na upload. May 1.7k views. Join us for ride and a little tour around city of Cebu. Ayan, Cebu pala ito, si Mr. Lee Art. May harang Mr. Lee Art. Thank you so much. 6 million people in the house. Maraming salamat. God bless you all. Ayaw pala, si Moment pa pala. Nakulog. Si Moment. Kabsat Moment. Sandali lang Kabsat. Mag-open ako ng Ninja. Ito kasi ang effect pagka umuulan guys. Humihina ang net. Dati, bilis-bilis ko mag-play sa inyo, di ba? Playlist pang... Uy! Iba ulit picture, oh. Kay Sheena.
O diba, Sheena, hindi ako mahihirapan mag-dot-dot dito kasi emoji lang sa'yo. Sure, and a couple more crossbows like that, and maybe we'll get a couple blocks like that. Yeah, nice. And then what's in here? Let's see. I forgot what you could buy here. Oh, right, you could buy all these cards. So you can Wow, get naka 65 minutes na ako, guys. Maraming salamat sa inyo at hindi ako nag-iisa ngayong gabi. And what the heck? We're sitting on? Is this Naruto? And then how about the golden crate? Ooh, what? You could get golden AK with a bazooka. What else can you get? Playing ko, Mr. Lee Art. Si Kabsat Moment naman. Let's see how rare the pistol was. Kabsat Moment. Dito tayo. Now if I go, oh wait, I should go back to base. Wait, what? I can get the starter pack again when I literally Moment of truth. Y'all are not fooling me. So let's just Moment of truth. real quick and let me take a picture. Ipakita mo Okay, I'm kidding. ang channel ni Kabsat Moment All of Cooking. these, let's clear everything in our plot first. We have to Ayan, ayan, lumabas na siya. We're just gonna do Moment of this. truth. We'll defend it nicely for sure, like Thank you this. so much everyone. Hindi ko na naman nababasa ang mga chat nyo dyan. Adi, baba na kita kasi si Adi minsan nagla-live yan eh. Diba Kabsat natin, bawal yon, nagla-live tapos pinipin. Ayan, thank you so much. Lahat naman na naka-play. Si Nanay Pipep ay 16 minutes, si Kamemo 20 minutes, si Mr. Lee Art 12 minutes, si Sheena Bulag nandito lang siya. Si Moment Cooking na po. Hindi na ako nakakapag-premiere masyado, Kabsat Moment. Wala kasi akong video. Kung ano-ano na lang ang video ko. I-feature ko pala si Kandon. Ang ganda sa Kandon, guys. Natuwa ako dun sa diversion road nila. Connected din pala yun sa mga villages. 5 million people in the house. Thank you so much. And thank you also for the thumbs up, guys. And then it says here someone spent 36K Robux. His name's Epic Gamer Life. Maybe you should change it to I have no life, bro. Damn. How do you spend that much Robux in the game? Oh, my turret destroyed. My turret got destroyed. Who did this? Who did this? Why am I brown and black now? What is happening, bro? I don't think you can beat this with whatever. Yeah. One of my other turrets got destroyed. This one. Playing with ads tayo. Ano ba tong video ni Kabsat Moment? May ads agad siya. Ano tong title? Hindi ko nabasa ang title. 6 seconds. Maglo-loading pa ang kanyang ads. Kaisda! Mr. Titanic. Ito, Filipino quick and easy recipe. Adobong mix. Ayan. Patumabira. Still playing. Thank you so much, Kaisda and Mr. Titanic. Team Money, thank you so much. Sino ba ito? Moment, Kabsat. Ayan. The moment of truth. Playing. Masakit yung ulo ko. Dali, masakit ang ulo natin. Yan ko lang ng Vicks. Pag matanda na guys, ito na yung amoy. Vicks, Epicacent. Dati amoy perfume. Amoy cologne. Amoy Victoria's Secret, Bath and Body. Ano pa yung mga... Ngayon, ano na lang, Vicks na lang. Epicacent. I am not complaining, guys. Only not complaining. No, what? Anymore? Spawn them all in, baby. Thank you so much. You guys got magma craze. What's a magma craze? Vicks lang ito guys. Nanay Pepay, 16 minutes ay naka-play. Mag-update ako kung ilang minutes na yung nanay. Sandali lamang. Itaas ko lang yung paa ko. Kasi may
may ano eh, kumakagat sa pa ako. Yung lamok naman na yan eh. Patumabira, how to eggplant, how to make eggplant, still playing. And then si Nanay Pepay, sigarilyo din, ubos. This is better than actually playing the game properly. He's picking up all the golden chances and earning all the money we can. Okay, it seems like the music has stopped, so I'm assuming the event is over. Are you the real you? No, I'm fake. I'm a fan. Let's see if you believe that. Anyways, let's see what they got in stock for us. Nothing good. I would get the flamethrower, but it's not in stock. Kamsak 82, patumabira. For sure, just like that. We'll get a couple more spikes like this. Crossbow will ignore for now. We'll get a bit more drops. You can only get 4 right now, which kind of sucks. And then, yeah, that's about it. So let's go back to base, and I think it's time we can upgrade our base, right? So let's reset everything here real quick. We'll just get rid of all of this. Yeah, and then we'll put, we have 7 turrets, so let's put blocks like this for sure. Wait, this is uneven. I kind of messed it up. Hold on. Let's try that again. So we'll do this. Thank you so much. Nagbabakas lang ako, guys. When Kabsat, agyaman na Kabsat. Naka-play kayo ni Sir Domingo Dalde. Right here, boom, and then we'll put like crossbows 1, 2, 3, 4, 5, and then we will put the spikes over here like this. And our base is looking mad nice right now, I can't lie. So this should do us really good, right? I can click fight, and then I have a pistol here. I'll just spam the pistol like this. Yeah, they can't get through now. We actually cooked up with the design. I should follow this guy's design later. Oh my days, this guy's spawning like Lucifer and stuff. Oh days. But like, how do you get Baka makapiright ka dyan sa ads, ano, Sheena Vlog. Baka makapirights ka sa ads. guys, you can get all these cool stuff. So I think what we should do. Ano mo muna yan. Why do you have garbage stuff up here? So this guy beat wave 124, Ayan. which is already amazing as it is. I want to beat wave 25 so I can see what these question marks are. There's also an ancient crate here. Where are they getting all these random crates, dog? What the hell? If I open it, what happens? Nothing? Oh, wait, we can skip now. What? We have 2 times an auto wave. Nanay Pepay, planchahin ko na 16 minutes. Ay! Uy, ang sexy ni Nanay Pepay, nakabakles. Nanay Pepay, nakabakles ka dito. Kamay mo, panoorin mo yung 16 minutes ni Nanay. I think I have to start following that guy's design, man. I can't lie to go. Oh my days. Ang ganda. Oh wow. Ang ganda ng ano mo, Nanay Pepe dito. Ang ganda ng blouse. Pero pag nilipad yan, Nanay Pepe, magiging balon yan. Magbabalon yun. Nanay Pepe. May mga bisita ka na, Sheena Vlog na ano, walang damit. I'll just keep all the yellow stuff for now. Maybe I'll buy the paint tool later and then use the paint tool for sure. We'll just do all that. Maybe we should Tamsak 32, Nanay Pepe. Ang dami ng tamsak na. Oh wow, we're at wave 19 already. Yeah, we can't even skip these guys. Yeah, we got big zombies here too. Yeah, and the tough. Okay, you know what? I think I'm just gonna let it AFK for a bit while I chill at the shop and hold. Oh wait, what? More stuff is restocked. The double turrets are in stock. Moment cooking! Filipino quick and easy recipe ay naka-play. Katatapos lang po ang mid-roll na harang. Kabsat moment. Thank you so much. 7 million people in the house. Maraming salamat. Kimi Vlog, nakailang na minutes. 26 minutes ka na dito, Kimi Vlog. Pang 16 tamsak and still ongoing play. Yeah, this should be chill for now. We'll let it grind on its own so that we can... Kabsat moment, naka 4 minutes ka na po sa 11.42 minutes na video mo. Filipino quick and easy recipe. 93 thumbs up. Enough money to get the minigun as fast as possible. Let's see. So right now, minigun costs $3,000. But let's see over here. Are we earning fast enough? We have 3 minutes. You know what? At 1 minute, if we don't have enough money for a minigun, I'm gonna have Mr. Oscar Bertonel, adding Oscar, sandali lang eh. everything's ready, guys. I-updatean kita ha. Guys, I can't lie to you. I don't think I have enough time to get it, so I think it's just smart I buy it. Magluto ako ng dinengdeng at pritong isda ay fully watch. Kabsat natin another video. We didn't have enough time, man.
Maganda at hindi pa nito napapanood ang mga videos na ito. Yung si Cubs, anong channel yan? Still here, Sheena. Maraming salamat. Thank you so much, Kabsat Nati. Kaisda, kaisda. Maganda yon yung words na yon na pang-call ng attention. Kaisda. Hindi pa nila na ano yun. May katuro. Si Katuro sa Facebook. Ang aking paboritong pansit, tignan natin, Kabsat natin kung hindi, kasi ibang channel ang nag-play sa'yo ngayon. Tignan natin kung hindi pa niya na-play. Ayan, pang 30 na tamsak, Kabsat natin. 30 na tamsak pag napanood. May harang siya, Kabsat natin. One of these 30 seconds. Aking paboritong pansit. So let's just chill here and see what we can do. And our iron plate is almost open soon, so I'm just gonna stand over here and just start shooting them like this because that's the only thing I can do really. It only deals 20 damage, but whatever, man. It's better than nothing right now. Way better than nothing. And so far, we are shredding everyone on site. Hello? Ganda ng tugtog ni Kamemo. Tapos isda yung tumutugtog, oh. Naging rakista ang isda ni Kamemo. But so far, I think I'm really happy with the progress. Like, look at this, guys. Look at this. I might just have to go to base. I can't lie to you. And this guy's base, yeah, I can't compete, dude. I really can't compete. Like, look at this guy. This guy got floating stuff, dude. What? Oh, King Zombie. Wait, I gotta see it. I gotta see him. I gotta see him. Oh, yes, we defeated King Zombie. Now we're aliens. What the heck? Okay. Oh, they have... Patumabira is still playing the egg. Ay, yahoo! Look at this. We're gonna earn so much money from this. Sino ba itong tiniplay? Hello, we're the goats. We're the goat here. Yeah, let me just keep grinding. Kabsat nati, yahoo! Ito po, tiniplay ko sa'yo, Kabsat. What the heck? Why were they so quick with it? They just destroyed all my base. What? Now I gotta restart. Bruh, are you serious right now, bro? I mean, I could get more turret segments like this. Yeah. Isip kong unti-unti. Yeah. Nice, bro. And then more spikes will not hurt you. So let's stop the thing real quick. Get rid of the turrets like this. Waray, waray. Boom, boom. And Mga let's isda. these like that. Nagrarakista. For sure. You know, at this point, let's just make them fly. I don't even care. More DPS for glitching, I don't even know, man. What weapon ever. Masarap sana matulog na. Pero pag natulog ako, ginigising ako ni Whitey eh. Sabi niya eh, mag-play ka pa ng Team Money. Mag-play ka pa. So my iron crate is finally Ito si ready. Facebook talaga. See what we get. Please, rare. You got a sledgehammer. Is that even dead? How to make eggplant for Patumabira. Ay, fully watch Patumabira. Another video for you. So let's just stop it real quick and then let's change it to the sledgehammer. I'm not sure how much damage this really does, but if you go to the shop, I think it just restocks. So if I go Thank you so much 10 people in the house and thank you so sa patamsak yung 20. Dati mga tamsak ko lang guys, 5, 10, 15, tapos ngayon may 20 na akong tamsak. Masaya na rin ako dyan. Patumabira. You can also get some stone spikes, extra turrets, and all these cool stuff. So let me just grind for a bit real quick, and I'll be back once that I get enough money to afford all these. Another recipe for Patumabira. Magaling magluto si Patumabira. Fourth video, Patumabira. And I'm going to pick your Dubai, what's this? Affordable fresh fruits at Dubai. Fourth video. Thank you so much. Rakistang isda. Waray, waray. Isda ni Kamemo. Magaling mag-rock and roll. Waray, waray. Mga kaisda. Isda ni Kamemo. Magaling mag-rock and roll. Ate Bell Mix Vlog. Good evening to you. Ate Bell Mix Vlog.
Sorry. Welcome to my live stream. You should be chill with this. Ate Melvix vlog. I'm going to give you a blue jacket. He has to be Okay, napadaan lang po. Okay lang po. Salamat sa patamsak. May 21 na ako. Magpe-play din ako, Kabsat, maski napadaan ka. Salamat at sa pagdaan sa aking channel. Ate Bell. Sige, ipag-play kita ng latest mo, Ate Bell. and then the stone spikes will be in the middle like this, and then more like these like that. Patumabira, fourth video. So another crossbow wouldn't hurt to be done, right? Now the quick fight, we should be able to reach wave 50. Thank you so much. God bless. Ate Bell, Mix Vlog. God bless you. That's because I can't I will play, Kabsat. hit 100 damage. This is amazing. Okay, so we can Natutuwa kasi ako sa mga isdang nagra-rock and roll, guys. because this Nanay Pepay, 16 minutes ay, ano nangyari sa 16 minutes ni Nanay Pepay? Ang sexy ni Nanay Pepay nito mag-mamlancho. Fully watch Nanay Pepay, thank you so much for the visit. so Ate Bell Mix Vlog, ikaw na po ang isasalang ko. Ate Bell Mix Vlog. B-E-L-L-E. aliens are not playing around. Like, look how fast they are. They're actually scaring me. Cause like, holy crap. Thank you so much everyone. May God bless you all. Oh no, he's still here. Maraming salamat sa jacket. Wow. Na-receive mo na pala ang jacket na pinadala ko. Pick po ba ang jacket mo, Ate Bell? Si Ate Bell, ito, in your channel now, Ate Bell, you have 4.26k subscribers and 363 videos, Ate Bell. I'm going to pick your latest video. Charan, charan, charan. And your latest is There You'll Be. There You'll Be, Faith Hill cover 1 day ago. This is 3.42 minutes. Lagi kasing latest Kabsat ang pina-play ko sa unang video. And then saka ako hanap ng mga long videos. Ito muna latest mo, Kabsat. Sigurado ako ito yung mga pinopromote mo. Ito yung pinopromote mo. Playing na po, Kabsat. There you'll be. There you'll be. Ano kaya ang tono nito? Lucy! Kabsat Lucy! You're welcome, Ate Bell. Salamat din sa pagdaan dyan. At saka patamsak. Yes, may 22 tamsak na ako, sis Lucy. May mga plinay ako, sis Lucy, other day. Kanina kasi, sis Lucy, busy ako. Nagatid ako ng anak. Nagpunta ng Baguio kanina. Siguro malapit na siya. Nasa Sablan na siguro yun. Paakyat na ng Baguio kasi 8 o'clock na. Sis Lucy, mag-play ako. Ngayon may time na ako mag-play. Pasensya na kayo ha, sis Lucy. Hello, Kubo ni Peter. Sana may new upload ka na, Kubo ni Peter. Nathan Estes, my classmate. Dali ah. Wow, ito lang. Awan pa yun. One pala. Awan pala. Oh, 7. 7. Di last 7 Thank you, sis Lucy. Maraming salamat. Sis Lucy, maraming salamat. Kanina, sis Lucy, wala akong time talaga mag-support. Nasa labas ako kanina, maghapon. Dumating ako, 5 o'clock. Nagpahinga ng konti. Tapos nag-live na, yun. Nag-live na nga ako ng, anong oras na kanina? Past 6 na. And then get rid of that, and now we have another script. Perfect. We are looking mad juicy right now, guys. I can't lie. Might as well get rid of these two for now. Babadak lang din yan. Babadak lang? Some of the tricks like that. Next yan, no? Moment cooking, naka-play na lahat. Might as well put them like right here and here. Sis Lucy, sikaw naman po. This is the lesson, but whatever. Yeah, Hindi na ako nag-screenshot, sis Lucy, kasi sayang din yung time. Nagbabakas na lang ako, sis Lucy. So, bakas-bakas na lang tayo, guys, ha? Hindi na ako nag-screenshot. I'm excited. I'm so
so excited. Pero pag pinanood ko yun, no, And then tunay yun, legit yun na for this wave, fully watch yun. To the watch. let's hope they To the watch yun guys ha. once again. Please Baka may bagong upload si Sis Okay, Lucy. wow, we actually survived it pretty well. We still have all our guns. Wow, date daw muna kami. And we have Sinong ka-date ni Sis Lucy dito? for the minigun. Mga 2 days ago. That's gonna be mad OP. Might as well get these double turrets too. I might obviously get these blocks. Napanood ko yung Italian food mo, Sis Lucy. Ang sarap ng pizza. Favorite namin ng pizza. And then we can just save up for the minigun and whatever turret. Ayan, may harang Sis Lucy. 1 of 2 is 6 seconds. 2 of 2 is 15 seconds. Yan. Date daw kami. Wow. Enjoy sa banding. And then si Kubo ni Peter. Maraming salamat Kubo ni Peter. Dadalawin kita Kubo ni Peter. Just a moment ha. Yan. Oh, we just cooked them. Now we got Thanos over here. We got Shrek's juice, bro. We got Thanos left over here, man. Okay, we're just gonna start spanking all these Thanos men. Kabsat moment. Might as well go here and Nabakasan ko na pala kabsat moment. buy some metal sparks, I guess. Still playing. Ate Bell, still playing po. Waiting for one of them to eventually spawn in. Eventually they will. I know they will. We got all these sparks too. Should we get all the turrets? Might as well, actually. We're rich enough. We might be able to Patumabira still playing. I can't lie. Oh, actually, they're starting to get close to the finish line. Maybe not. Maybe not. Oh, yeah, it's over. Oh, bro, you bombed the plot. Okay, you know what? Let's wait for a minute and I'll be back, 8 guys. people in the house. Maraming salamat. May God bless you all. 8 people in the house. 5 seconds. Thank you so much. It's time. Double flamethrowers. Let's go. Kubo ni Peter, kamusta ka na kabsat Kubo? Ano na po ang kamustang yung channel na? Oh, it's time, guys. Parang maganda dyan sa probinsya yung kabsat Kubo ni Peter. Upload ka Kubo ni Peter, mga 10 minutes, ganun. Actually, I'm not complaining. Let's open a gold crate, guys. Come on. Get me something epic, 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 epic. We got an Uzi. Uzi with a jacuzzi. Jacuzzi, Uzi. Alright, you know what? Sheena Vlog and Ma'am Icon, kayo po ang kakulab ko ngayon. Maraming salamat sa pakikikulab po sa aking munting channel. Na ang channel ko ay channel pa rin. Maraming salamat. Sheena Vlog, I'm still in your channel. And I can see again my face there. Gold crate. Oh, we got the worst one. I can see again my face in the mirror. Kokak-kokak. This is gonna be our final bit. Hindi ako nagkukokak-kokak sa'yo ha. Sheena Vlog, nandito lang yan. It's over. Yan. Far the flamethrower range. What? The flamethrower range is horrendous. What? Wait. Let me just do one test real quick. If I do this, I think the flamethrowers up here, can they flamethrower the troops down here? I can't tell. Hold on. Oh, it opened. It just spawned right in my face. Oh, bakit tawa ang ang emoji ko kay Ma'am Icon la? Or not flamethrower. Bakit naman yung tawa ang napindot ko? Sorry, wrong emoticon, emoji. We're just shredding all the zombies. Oh, another chest in. I'm not complaining. Wait, are we flaming them or not? I really can't tell. Wait, let me see this guy. These guys got flame cannons. What? Where are they getting it from? Oh, the flamethrowers are down here. Oh, then I'm assuming the flamethrowers can't. No, they can't reach up. Okay, so I guess we're gonna have to move the flamethrowers down here. Let's just do this real quick. Uy, buhay na si Alan! I'm gonna have to say thank you. Thank you. Hello. Let's put this right here and then another one. Actually, what am I doing? Let's put one by the doors like this. And then boom. And then it's time to fix the spikes too. It's time to throw it up there at base one last time, guys. Actually, might as well go to shop. Bakit ayaw mo na kay ano? Kay Jun Vlog? So, Lagot ka Ma'am Icon, maraming pinya yan. Mayaman yan sa pinya. yeah. Ay, kabsat nati. Another video, kabsat nati. Pumunta na pala kay Boss Nova. So just put the stairs like that real quick. Should we change the flamethrower direction they're facing? Yeah, this way please. Like that, okay? And then we're gonna layer the metal spikes. Actually, let's put the metal spikes in the middle because they're the strong ones. We'll do that, boom, boom, boom. Sandali na lang ha. Kubo ni Peter, matatapos ko na itong isang kaibigan. Ikaw na ang sasalang natin. Just a moment lang ha. Kabsat Kubo. So far we are super pregnant and then we're gonna have to fix Thumbs up, Mr. Liar. all, nice. Okay,
Okay, we're super cooking so far. I'm happy with everything. We'll get rid of this, change it into 3 more credits like that, and then we can put some more right here, and then more of this, and this. Mr. Titanic na still playing kabsat. And then after the final shop restock, let's hope we can get... Ala, iba na pala to Kamemo. Hindi na pala sa'yo yung nagtutugtog. Let's let it auto battle roll in. Ano ba yan? Should have restocked. Let's let it beat the boss real quick. So let it fight the boss. Ala Kamemo, viral na yung Pinoy Disco OPM remix mo. May 1.6k views na siya. Wow, Kamemo! Isdang rakista. Isda ni Kamemo. Nag-rock and roll. Come on, bro. Okay. Puntahan nga natin yung ano, siguro maraming ads ito. Kamemo, hindi ko nabakasan yun. Pasensya ka na. Opo, Kubo ni Peter, ilista ka nga dito. At hindi kita pa napiplay. Get all the blocks first like this, yeah, and then no minigun. We have a couple double turrets. We'll just get all 3 of them, and then final one. Gumaganda si Ma'am Maya. Don't let me down. Oh, Ma'am Maya, blooming ka ngayon, Ma'am Maya. like that. And then we'll get more blocks. Whatever. It was a good run, guys. It's time to go back to the base and finalize our Huwag kang papayag, Ma'am Maya, kung dadali ni Idol Joan at matinik sa pinyahan niya. and that should be the super final. Dito tayo, Kamemo, 25 minutes. Viral na isdang nag-rock and roll. Pinoy Disco OPM Remix. 1.6k videos. Ay, views. 1.6k views. Forgot to change my weapon. Kamemo. Yeah, there you go. Let's see how much damage the Uzi does. Let's see. Come on. How much damage? Si Sis Lucy kaya, I think it deals 20 damage per hit. kamusta na kaya? I think it does. Okay, so I'll be back once I reach like wave 25, 50, and 75, and wave 100. Ito na nga lang tayo sa live ni Kabsat natin. Kabsat natin, sa live na lang kita. Mas mahaba. Kung kaya kong tapusin ito. 51 minutes, Kabsat natin. This is amazing. Now we Ayan, pang 22, 3 tamsak tayo. Pag natapos, maraming salamat po. Araw ng Lunes, live po tayo. With Harang, Kabsat natin. Playing with Harang tayo. because I don't want him to destroy any of my things. Did he destroy anything? Okay, he destroyed barely anything. This is perfect, guys. And our flamethrowers are still in place. We still have our metal spikes. So far, so good, guys. So far, super good. Tapi ba si Iman ta TV kasi awan tibang mangod ko. Kabsat natin, naka-play ka po. Thank you so much, Nanay Pepay. Patuma Bira. Ayan, fully watch Patuma Bira. Si Kubo ni Peter naman. Kubo ni Peter. Luz. Si Support. Okay, there's a big problem here. It feels like the zombies are getting through really quick now, and I'm not happy with it. But we are almost wave 100, which is a good thing. This is scary, guys. We got one actual to survive. Okay, nuclear king zombie. I don't know why I said massive king zombie, but yeah, he's punching, and boom, nice. Ay, wala kang bagong upload. Kubo ni Peter. Ay, wala ka pa rin playlist. Sana gawa ka ng playlist. Daming tanim na talbos. Sabi, tabios. Ano yung tabios, Kabsat? Tanim na tabios ni Kubo ni Peter ay nakaplay. Ito na, Kabsat. Playing po sa'yo. Patuma Bira, thank you so much. I'm going to give you another angel to play your latest this a moment. Date daw muna kami. Wow, naging blooming si Nag-bloom palalo si Sis Lucy. Ma, 18. Na? 8. Alright, Kini Vlog, 47 minutes.
Tapos ang iyong TV vlog, ang iyong contractor ka ba? My classmate. I will text. Damdaman to. Buludong man pa data. Text to. Ha? Daddy text to. Thank you so much everyone. Sige, isublim ka niya ka. 5 minutes. Lang. Text lang. Thumbs love number 4. Sis Lucy. Mama Icon, i-play mo na lang muna sila. Para wala kasing wala yung studio mo kasi naintindihan kita, Ma'am Icon, na wala yung studio mo. Maganda naman ang net mo, Ma'am Icon. Malakas ang signal mo. Panoorin nyo yan, guys, yung OPM ni Kamemo. Nagra-rock and roll ng mga isda ni Kamemo. Sarap pagkain dito sa Italian. Ayan, maraming salamat. Miss Ann, good evening to you, Miss Ann. Thank you so much. I'm going to get back the phone. Heinz. 5.20 minutes, Sis Lucy. Sandali lang, Sis Ann, at ipo-play kita. Hello, Sis Ann. Wow, may pang tamsak 22 na ako. Ayan, playing po. Katatapos lang, ayan. Pang-tamsak 51 dito Kamemo ang iyong viral na isdang rakista, Pinoy Disco OPM. Sino nga po si Kabsat? Puntang kita. Thank you so much, Miss Ann. Puntang kita, Misan hindi na ako nag-screenshot. May bakas na lang po. Bakas-bakas na lang tayo. Pwede naman pala yun. Makikita na check ko din sa akin sa community. Mama! Center po niya din. Ma! Muna tayo pag-play ko na si Sheena. Ay din, ma. Sige, Kabsat, anong oras? Tignan ko na lang. Matatapos na rin siguro to. Kung hindi si Mr. ang pupunta para makapag-fishing, si Jamie. At baka si Mr. or si Jamie. Second channel si Jamie kasi si Mr. Thank you so much, Miss Ann. Ito, pupunta rin ako, nag-open ako ng Ninja. Kubo ni Peter, napi-play na kita, Kabsat, kubo ni Peter. Tamsak 102. 182. Ay pa! Opo, didelete ko na nga yung mga NSSS ko. Ha? Opo, thank you so much. Kubo ni Peter, walang anuman po. Bakas-bakas na lang tayo, guys, ha? Hindi, ang ginagawa ko kasi, Sis Ann, yung mga, alam ko yung FB niya, sinisend ko pa. Kaso, hanapin ko pa yung niya, tapos isi-transfer ko sa watch later. Maraming matrabaho. Thank you so much, Miss Ann. Ito, live video na lang i-play ko sa'yo. Kasi may, baka 1 hour pa ako na magngaw-ngaw. Pag tama-tama, matatapos yun.
Ang muna, napindas si Pugis na takwa. Iso na nagpili. Barber... Na? Barber only? Baba 05. 05? Baba 05. Alam mo na pala ang ano. Maraming salamat. 11 million people in the house. Hala, naghang naman na. Sandali lang si Sana, naghahang yung angel ko. Kabsat natin. 51 minutes na yun, kabsat natin para tumatalon kasi kabsat natin pagka yung videos. Ibang channel lang pumupuntan. Okay lang sana kung yung sarili mong video. Kaisda yun. Sa'yo yun kaisda. 1.6k views. Ka-memo. Rakistang isda. Ganun sana yung pang mo, ka-memo. Yung isda na nagrarakista. Yung mga remix mo. Aldin. May gumagamin. Mag-candy muna tayo, guys. Anime shorts. From which country are you? Anime short. I'm in the Philippines. I'm from the Philippines, my friend. Anime. Good evening to you. Filipino. Ilocano. That's the only Filipino, Ilocano, English. That's the only. These are the only language or dialect I know. Miss Anne, going to your channel. Sisikoy. Hola Brazil. I can only communicate in English. My friend. Ma'am Icon, mag-beach ka dyan sa Cebu. Maganda daw beach dyan. Live concert para kay Miss Anne. Ito muna, Miss Anne. May bago ka pala, 1 day ago. Playing na, Miss Anne. Okay na yun. Wala nang hang-hang-hang. Ma? Bye for now. Yeah, hola, hola. Hola, my amigo. You did my beach total? Not yet. I'm going. Send. Am I going to send? Yes. Oh, how are you, my loves? How are you doing? Kararin ko. Good. Hindi ko nga wati magkakaga kastang libro. Damag mo man ang dadgo mo nag-grade 4 kaya damag di products na kumanig jobs. Hindi nag-grade 4 nga. Nag-grade 4 nga ako ha. Apa yan nga biro ka nan? Gumatang ako? Bumatang ka na, di mo naman sa pula na, narin na pa yan, libro na rin nga kasba, gaya ka, nag-grade so, grade 4 rin. Amok pa yun. Nakita ako di bagi na. Taman yang din mo di ba kanay ni kumanak libro na kapag paano na daginatang niligan libro na ta kasta mo lain. Tanawan ito normal ang gimatang pati sa body niya nga ron. Naggastos man Kasi mo bro
Ang balintong 85 na grade na no, 70 nga plata eh. Wala ka ta makikoordinate ak kini ma'am. Ma'am Raquel. Iba naman, gumatang lang si libro, mura na gigi, Yeah. Oh my God. libro na nga kastan. Katangin na mo lahat, nga may lahat. Okay na. Nawasan ko. Diba? Antas lang amin barbaro da dyan. Unya, ay kabiro ko to kiniwaway di libro na nga grade 4. Grade 4. Damag po na nila, yung matangan na baka mabanilita nga iyo. Ay, mo kon, wala ni kwa, ni Nate. Di, anak ni Lin, kaysa ti grade 5 tatta. Ay, hindi ko bigyan si damag telepono, kay katango mo lang nga kani, so na, kayo na yan. Oh. Siyempre, ginatanda mo ito, katango Anong mo grade lang ni nga, Nate Nate? Fine. Oh, grade 5 guy ni Nate Nate. Ko di na pintas, tapos piyaram lang. Nagbawasan. Di na kano kaya ti second na ano. Nansirang kano mo to. Ni kasaritang to ni ma'am nagarulin, tagumatang te, minyo tingin matangan dati yung Manila, kung maging matangan dati. Pati problema no nabayag. Ay, normal na nga, mabaling nga tayo yung 30 Shopee, ano yung takitap mga giti. Shopee. Bigyan lang maging posibilidad, Shopee. Oo, ito. Normal na nga. Pabalin mo natin, gumata nga nga, i-shoulder mo natin ko na, delivery fee na, transpo na, nga. Yun. Wala nga rin. Feedback ang kanto. Ano pa yung tikat mo na, bro? Feedback ang kanto damdama. Nene. Na ta, dardarasak nga ron. Napanak nga ron di ba? Quarter to 3 kam nga, ay quarter to 3 kam nga nakasangpot di banggedan. Inuray ko nga nakalugan ka. Sak na pan di video, nagbayag mo di video. Sak na pan di landbang, napanak di SSS, offline 5. Hindi alas 4, nagururay ako. Alas 4, nagawid kami na ta. Di pa nag-time out ko. Makita tak, nakabaybayagak nga wani. Ne Heinz, ni Pabang ne. Hi pa. Fatuma Bira, still in your channel. Kabsat natin, 51 minutes. Going back, Fatuma Bira. Thank you so much. Dama mo ni Maman. Miss Ann, play na Miss Ann. Hala, kumalon naman. Ulitin ko na lang Miss Ann yung latest mo. Hindi ko na man nabakasan. Wow! Video? 3 minutes, live performance Scorpions. Mr. Titanic, still playing in on ko ito eh. Pero naka-SL naman kaya wala akong makita. Kasi nag-ano siya kabsat, nagtitigil siya. Oh, was man. Parehas kayo ni ni Sir Domingo. Tignan mo si Sir Domingo. Alas 2 antes. 1 hour and 23 minutes pa lang kanya. Live performance is Ann, Tamsak 14. Don't you worry, kabsat nati, tatapusin ko po yun. Sayang kasi pag pinutol ko yun.
More than 1 hour na ako. 2 hours and 53 minutes lang naman siya. Mr. Italy Art, your latest video, join us for ride in Cebu. Okay lang ate. Ayan, hindi, inulit ko na lang sis Miss Ann para ano, para tunay na full watch. Tirana. Scorpions concert in Tirana. Pero wala namang ano pala, CPR. Sheena Vlog, another, ano na lang Sheena Vlog. Another angel, sandali lang ha. Sheena Vlog, another angel will go to your live stream. Kasi for the meantime, kinuha muna nila yung phone at may tumawag. In your live, wow, ang ganda, ang gandang-ganda naman na lovely girl itong si Sheena. $46 thumbs up. Mga Sheena Vlog. Tagal naman mag-open ng panel ni Sheena. Uy, ang tagal ng angel na to. Nagrarakista pa rin yung mga isda mo, Idol Memo. Maganda ito, pang ano mo, Tamsak 51, Idol Memo. Nag-viral agad do. 9 days ago lang to, may 1.6k videos na. On the road to 2k na. Kamemo. Yan, rakistang isda na nagba-viral. Miss Ann, live video na Miss Ann, tapos na yung latest. Sana mamaikot, dumiretso ka ng Manila. Dito tayo sa ano. Live concert in Tirana. Live concert. Dito tayo sa Tamsak 15. Miss Ann, pag natapos, this is 1 hour and 40 minutes. Oo nga, Idol Memo, maganda yun, pang cover mo, yung mga nagrarakistang isda. Ano, di ba sila, nakatalikod? Pag harap-harapin mo yung 3 isda o 5 isda na nagaganyan, no, para viral ulit. Ha, Idol Memo, sa susunod na remix mo. Yung 5 isdang nasa gitna, ayun. Kaso ma-edit yun. Mag-edit ka. Kubo ni Peter fully watch. 9 minutes and 30 seconds.
Oo, kami mo, try mo nga yun. Kasi si Adrian, hindi ako hindi ako pinapakinggan. Sabi ko, mag-keratin shampoo yung ano niya eh. Yung kalabaw niya eh. Paalaga namin. Kung mahahawakan ko lang sana ako, maggagawa nun. Kaso, natatakot naman ako. Hindi ko naman kasi palaki yun. September 14, 7 minutes, kubo ni Peter. Oh, di ba? Yung isda mo, try mo. Tapos yung ano, mga Bisaya na mga kanta, Memo. Yun yung iparamix mo. Mga Bisayang kanta. Yung mga waray. Yung ganun. Yung ano, yung kanta ni ano ba yung matandang magaling kumanta? Nanay ni Jaya. Yung nanay ni Jaya. Yung mga kanta niya nun. Paparemix mo yun. Hala, I'm going to pick the video of Patu Mabira just a moment. Naghang naman ito. Ayan, Patu Mabira, I'm going to pick the 32 minutes video. Just a moment, please. Patu Mabira. Miss Ann Channel, Dan, dikit po. Ayan, mabait si Miss Ann, kabsat nati. Tingnan mo, may trabaho siya pero nakatambay. Ay, wala palang pasok ngayon. Magbabakas ka lang po, kabsat natin, magbabalik si Miss Ann. Oo, Memo, yung ano nga ba yung Elizabeth Ramsey. Yun, yung mga ano ni Elizabeth Ramsey, tapos yung balloon fish mo, di ba maitim yung balloon fish? Yun, yung ano. Pero palakihin mo kante, baka hindi makita. Try mo, Memo. Alright, Patu Mabira, thank you for patiently waiting. Don't you worry, my friend. I'm going to pick, I think you have 32-minute video here. Because this one already 35.49 minutes. A quick grocery shopping with my family. 35.49 minutes. Ayan, Patu Mabira. Thank you for patiently waiting. Another video for you is playing 35.49 minutes. Good night, Nanay Pepay. Thank you, Miss Ann. Di bali, Miss Ann, naka-save ka na dun. 1 hour po yun. Ayan, Patu Mabira playing, my friend. I'm not September 14. That is for this one. I erroneously moment cooking. Fully watch moment cooking. Kabsat moment. Mag-play din ako ng mahaba mo moment cooking. Just a moment. Just a moment cooking. For a while, please. Ayan, groceries with my family. 35.49 minutes. Groceries with family. For Patu Mabira. Oo nga, Idol Memo. Ipaparemix mo yun. Tinuruan ako dati mag-remix gamit ng ano bang application yun. Ano bang application yun eh? Mayroon application yan. Nalimutan ko na.
Grabe ang imagination ni Javi. Yun. Ay, ano na yan? Maganda yun. Kasi, hindi ma'am, tinuro din sa akin yan yung nagsisimula ko, sabi niya, mag-remix ka, Jamie, ng ano, ng mga OPM, sabi nila. Wala akong kakilalang magpapa-edit ako eh. Kasi doon daw siya na-monetize yung mga ano, remix. Kubina Peter, Tamsak 15, my friend. Tamsak 98, Patumabira when I finish watching. Thank you so much. Fully watch Sisi Koy, moment cooking, another video, kabsat. Ashina Vlog is still in your channel. Si Angelita naman, nagtamsak. Puntang ko nga yun, baka sabihin iniwang ko na siya. Thank you so much, Kusina, sa pagbalik. So, paano mag-enjoy yung nag-exercise na ako kakapagod. Ayan, videos tayo. Maiksi lang na videos ko nung muna wala akong internet kasi. Ayan, okay mo dong. Wala akong angels ngayon. Wala ko sa bahay. Thank you so much kasi nanilaga. Oo nga eh. Seminar ako kasi. Rico! Rico! Natawa si Kamemo. Oo nga, try mo lang. Tignan mo itong mga kay Freddy Aguilar, oh. Nagba-viral eh. Fully watch na Kamemo. Try ko nga din, obserbahan ko nga din yung iba. Amit, underneath you. Please, please. Ang ano nga bang application yun? Pwede kang mag-remix. Tapos meron na rin ano, mga gamit ng AI, mga generated AI na videos. Hello, Kabsat Nati, thank you so much. Si Kabsat Nati, sandali nga, update ko lang si Kabsat Nati, Idol Memo. Ay, napindot ko si Lucy. Sis Lucy, fully watch na Sis Lucy. TikTok pala siya na kusina nila. Sana si Kabsat Nati. Ayan, maraming salamat po sa araw ng Lunes. Live po tayo ni Kabsat Nati ay 51 minutes po ito, Kabsat Nati. Ayan, naka 13 minutes ka na po, Kabsat Nati. Naka 13 minutes na po, Kabsat Nati. I'm still going play. Tamsak 8, Sis Lucy. Kilala ko pa yung mga bata sa taas. Tamang tamor. Shit, shit. Tingnan mo. Another video ni Sis Lucy. Naka-play naman na po kayo lahat, guys, ha? All of you are with different ninjas that are playing your videos. Dapat baso na ginamit mo dito.
All of you have different ninja support. Na mapapasok sa ano tapo. Moment cooking, I'll get back to you. Tapo, dapat pasok. Pansit, pampahaba daw ng buhay at relasyon. Yun. Kabsat natin. Pansit, pampahaba ng relasyon. Kaya kumain ako ng kumain ng pansit kasi hahaba ang pasensya ko nito. Tamsak 90 na si Lucy. May harang si Lucy sa pansit, pampahaba daw ng buhay at relasyon. Uy, kumain tayo ng maraming pansit. Anong klaseng pansit ba? Bihon? Replay na to ah. Replay na ako dito. Kamemo, another. Gusto ko yung tugtog mo. Dili. Tawa si Ma'am Nate eh. Oh, naalala niya. Naalala ni Ma'am Nate. Gusto ko sana yung sumasayaw ni Isda eh. Ito, 20 minutes. Wala pang masyado. May 137 views in 6 days. Yeah. Kamemo mag-remix ka. Yung sinabi ko sa'yo. Try mo lang. Tignan nga natin kung ano. Pero wag puro si Black Oranda. Lagyan mo din ng ano, gold. Parang goldfish, tapos si Black Oranda, goldfish, Black Oranda, ganun. Tapos nakaharap sila. Yun. Kasi itong isda mo na to, non-stop disco remix, sayawan ng mga fishy. Tingnan mo to, oh. Diba, ang gandang ang gandang tignan habang nag-music. Parang tunay. Ay. Ito tayo, oh, Kabsat Memo. Pero wag mo na lang kukurintihin ng ganyan. Kasi parang na-electrify sila eh. Tama lang yan, lumalangoy lang sila. Kagaya kanina. Si Kaisda, naglilinis ng fish cage niya ng gambukong-bukong lang. Oo nga, Kabsat natin, pero ano, hindi na siya naglilinis ng hanggang bukong-bukong, pinagrarakista na niya ang mga isda niya. Pero hindi naniniwala si Nanay Pepe na nagkumakanta. Sabi niya, mamarites daw. 20 minutes na, Idol Kamemo. Nakipag-debate pa sa akin. Hindi, Jamie. Hindi nagrarakista yon. Nagmamarites. Andun na nga yung kante. Hindi na. Siguro si Nanay Pepe ay nakamute. Nakamute yung sipi niya. Ma'am Nate, pinagtatawanan ni Kamemo yung ambang bukong-bukong eh. Linis ka daw uli ng fishpan ng ganon, Kamemo. Pero ano, wag mo agad ipakita ng gambukong-bukong, kunyari malalim. Diba? Let me get 500. They all split.
Tugtog po ni kamemo yan, mga kapatid. O pwedeng magpatugtog ka ng ganyang kamemo habang naglilinis ka ng hanggang bukong-bukong na fish pan mo. O kaya langoy ka din, oh. Kung ano-ano naiisip ko eh. Epekto ng yan, nahuhomesick. Kamemo, epekto ng nahuhomesick yan. Kubo ni Peter. Kasi nung dumalaw ako sa kanya, dinagma ako ni Idol Jun. Kurtina naman yung kinakausap ko doon. Yes, Fatuma Bira, I'm still playing your 35 minutes, my friend, and I really appreciate your support also to me. Your presence is highly appreciated in my live stream, my friend, Fatuma Bira. I really thank you so much. Ito na, going na kay Idol Jun. Sabi niyo, nagja-jacuzzi kasi. Nakikita ko na naman yung niya. Mga kurtina niya, gabi na, nakatali pa rin. Kaya nga, sabi ko, pamimigay ko na lang yan eh. Masaya siya dun sa kabila. Pamimigay ko na lang yan kay GN. Masaya siya dun. Wala naman siya, Mama Icon. Wala naman siya eh. Kabsat natin, nandito pa rin. And Mr. Titanic, maraming salamat po sa inyo. And you, thanks for your support, host. Thank you so much, Fatuma Bira. God bless you. Nasaan na si kabsat natin? Wala. Ay, nandito pala. Kabsat natin maraming salamat po. Kabsat natin ay malapit na mag 9 para kay kabsat natin. Naka 18 minutes na kabsat natin. Dito sa 51.49 minutes. Ayan, may harang kabsat natin 1 minute. Uy, may harang kabsat natin. Let's play your harang. 1 minute. No playing of Roblox. Kids. 1. Urahin dak nga maruruda. Urahin dak nga agpungtot. Ang kaya nga papuno ganti balay. I'm not playing Roblox. I am watching having to play Roblox. Ha? Watch na ko na naman. Mag-Roblox na. Mag-Roblox na. Roblox niya din. Out mo. Epekto ng nahuhumsik yan. Okay. I want to go.
play watch YouTube. Mama? Yes. Papa will soon. Ha? Papa will soon. Yes. Miss Anne, naka 21 minutes ka na po. Sabi ko sa'yo, mabilis na lang to eh. Miss Anne eh. Ano na lang to? 39 minutes. 39 minutes, matatapos ko na to. Diba? Nagyaman na Kabsat. Welcome Kabsat. Nati. Tignan ko naman si Sir Domingo Dalgo. Ayan, naka 2 hours na pala ako, guys. Inom muna tayo ng water, mga kapatid. Naalala nga din ko play Roblox. Ayan, 1 hour and 30 minutes na kay Kabsat Domingo Dalde. Thank you so much, sir. Si Mr. Titanic naman ay. Wala. Magbukas ka na, Angel, ni Mr. Titanic. Magbukas ka na. Oh, sabi ko na, nagbukas na. 16 minutes pa lang. Mr. Titanic. 16 minutes pa lang ang nagpo-play. Naka-on na to eh. Mabagal si Microsoft. Pansit, pampahaba ni Miss Lucy. Pampahaba ng life at relasyon ni Sis Lucy ay naka 12 minutes na Sis Lucy out of 13.37 minutes. Kamsak 19. Ma'am Maya, thank you so much. You're always welcome, Kabsat Nati. What are friends for? Sabi nila, di ba? Kabsat. Pero pasensya na nyo, muna ako minsan, mga kapatid. Pag hindi ako nakaka-attend, ibig sabihin, wala na naman akong signal, wala na naman akong wifi. Kaya nag-advance payment na ako kay PLDT, ganun pa din. Minsan kasi pag ulan, umuulan dito sa amin, siyempre bundok dito sa amin, maraming mga obstruction na mga puno-puno, yun, naantala ang signal. Sige Mama Icon, matulog ka na muna. Ay, matulog ka na muna. Good night na po. Naka 20 minutes na si Kabsat natin. 40. 50 minutes pa kasi ako, Kabsat. Kaya ako naka-live kahapon. Kung inaantok na rin kayo, guys, sige, let's sleep. Pero I'm still here. Good night, Mama Icon. Ang tagal naman nitong si Mr. Madayag mag-comment.
Bye-bye po, Mama Icon. Good night po. Ang tagal naman mag-comment ni Mr. Ayan, wait daw, wait. Page unresponsive. Marami ka pang bisita, ma'am. Ayan, 10 people in the house. Nagpapay na ako. Bye, good night. Good night po. Ang tagal mag-comment. Itong ano ko. Titanic! Ikaw na mag-live, Mr. Titanic, para may kausap ako. Mami Melda, mag-live ka na, Mami Melda. Mr. Titanic, ikaw na mag-live. Si Jun, ayaw mo kausapin yan si Jun. Calling the attention of Oscar Bertonel, please go on live stream. Go on live stream now. So I have someone to, to talk to. Ayan, ready si Mr. Madayag makikulab. Miss Ann, hindi ka pa nag-live, Miss Ann? Mag-live ka na, Miss Ann? May 15 minutes pa kasi akong magla-live, guys. Sorry Kasi bubawi lang ako ngayon kasi kagabi di ako nag-live. Ngayon, naghahanap ako ng kausap. Wala na kasi akong naisip kung ano kasi naisip ko pag si Kamemo yung Kamusta na ang pagkukumare natin? Pagsa Jun Vlog. Harang, uy! May harang ako. Thank you so much, Idol Memo. Salamat po sa paharang-harang. Fatuma Bira, 25 minutes po. So I still need to play 5 more minutes to complete this 35-minute video. A quick groceries shopping with my family. Wow, what a big grocery store this is. Oh, you have a big grocery store there? Masarap mag-shopping, guys, pag maraming pera.
Idol Kamemo, thank you so much, Idol Kamemo. Dali, baka nag-live na tong si Oscar. Tamsak 7, Idol Oscar. Sheena Bulag is still in your live stream. Sino itong nandyan? Si Angelita. Inaantok na tuloy ako. Thank you so much, Idol Memo. Baka inaantok ka na din. Oscar, ayaw mo mag-live stream. Still playing, guys. Thank you so much. 3 million people in the house. Salamat. Miss Ann, dito pa rin tayo sa... Naka 33 minutes na po ako, Miss Ann, dito sa 1 hour live stream. Plus 1 banana para sa'yo, Miss Ann. Bell all tayo. Tamsak 15. Magaganda kasi ang kanta ni Ma'am Elizabeth Ramsey. Napanood ko kasi yung isang concert niya. Ang galing pa rin kumanta. Noon yung mga huling mga concert niya. Talaga yung to the highest level ang kanyang energy. Tsaka yung ramdam mo yung kanyang Another video sa'yo, Idol Memo, pero bakit naman kinuha ng ibang channel? Ang galit. Tapos na yung 20 minutes, another OPM tayo. Mamimili ako. Yung 30 minutes na lang siguro, Idol Memo. Kasi manaririnig ko sounds ng mga karag. Alam niyo ba yung bullfrog? 20, 20, 25. Wow! Naka more than 1 hour ka na sa akin, Idol Memo. Isang non-stop remix na 20 minutes. Isang non-stop disco remix sayawan na mga fishy na 20 minutes. Tsaka 25 minutes na Pinoy disco OPM remix. At tsaka ito, another 30 minutes. Siguradong mapapabombastic ka. Ayan. Kamemo, 30 minutes. Kabsat natin, tatapusin ko yung 1 minute more and 49 seconds mo, kabsat natin. Baka inaantok, time to sleep ka na, kabsat natin. 9 na. Pag mag-alala, kabsat natin. Pati yung kay Sir Domingo Dalde, tapusin natin. Ito tayo sa 30 minutes ni Idol Kamemo. Thank you so much, Idol Memo, sa harang. Time to sleep na, kabsat natin. 9 na. Maaga ka pa bukas, kabsat natin. Mr. Titanic, calling the attention of Mr. Titanic. Please go on live stream now, Mr. Titanic, so I have someone to talk to. Because Jun Vlog doesn't want to talk to me. Kung ano-ano sinasabi ko na, Mr. Titanic, kaya mag-live ka na. Kanino nga ulit itong piniplay ko? Ay, si Kamemo.
I have 4 million people in the house, and I thank you very much to the 4 million people in the house. I wish you all God bless. Ayan. 30 minutes yan kami mo. Maraming salamat. Thank you so much. One Kabsat, good night to you, Kabsat, and Sir Domingo Daldal. My God bless you, Kabsat, and Sir Domingo, and good night po. Thank you so much. Mr. Titanic, mag-live na, Mr. Titanic. Yung nagpi-play sa'yo, itambay ko. Si Jen Vlog kasi, hindi pa, ayaw niya rin sagutin yung sinasabi ko. Ayaw niya yata nag-comment. Sabi ko, ang ganda ng gupit niya. Pero bagay sa kanya ang gupit niya. Barbers yan ano? Barbers 01 o 05? Bye-bye na po sa lahat from Kabsat Nati. Bye-bye Kabsat Nati. Thank you very much also for the support. And so with Miss Ann, Kamemo, Fatuma Bira, and Mr. Titanic, Ma'am Icon. Fatuma Bira, still need 3 minutes more to complete this video. 35.49 minutes, a quick grocery shopping with my family. Yeah. Thank you so much. Maraming salamat everyone. Inom na lang muna ako para malasing ako. Malasing ako ng tubig. Mamaya, tulog ka na mamaya. Kasi para hindi ka antukin bukas. Di ba ang seminar minsan pagka boring ang speaker, nakakaantok. Para hindi ka antukin bukas. Sa akin kasi pag kinaantok ako, kape ako ng kape. Tinatablan naman ako dahil hindi ako nagkakape guys. Kaya kong straighten yung 6 months na walang kape. Mainit na tubig lang. Kaya pag nagsiseminar ako at boring yung nung nagpapaseminar, titimpla ng kape, hindi talaga ako makakatulog. Kasi ang sistema kasi sa office namin, pag nagpa-seminar, ire-re-echo mo yun. Gagawa ka ng re-entry plan, Ma'am Aiko. Gagawa ka ng re-entry plan based sa seminar mo. Opo, si Sheena. Kasi ibang yun na si Sheena. Ibang ninja ang nagpo-play sa'yo, si Angelita. O, diba? Para panibagong tamsak tsaka view. Dibali, matagal na kanina yung Kinuha kasi nila yung cellphone na. Thank you si Sheena sa iyong malasolid na suporta. Ha? O yan, binalik na. Bali, 2 na ang magpi-play sa'yo, Sheena. Binalik na. Kasi kinausap niya si Papa niya kasi. Bali, 2 na ang magpi-play sa'yo. Si Angelita tsaka si Kabsat. Ay, tapos ka na! Ay, kasi 11 minutes. 11 hours na. Ito, Kabsat, Sheena na lang. Pag-play na lang kita, oh. Oo nga. Saan ba to, Kabsat, Sheena? Pagandang view. Ito, oh. Ang ganda. Okay lang, Kabsat, Sheena. Magpahinga ka na lang kaya. Ano pa ako eh? 30 minutes pa ako.
Ayan, nakaplay. Pagpa-play na lang din kita para sa watch hour mo. Patumabira, dan yung 35 minutes. Ay, si Kabsat Moment. Di ko, balikan ko nga si Kabsat Moment. Full watch. 35.49 minutes. Kabsat nati, malapit na kabsat nati. Naka 26 minutes ka na. Sis Lucy, pansit. Bakit tong pansit kanina ko? Tapos na. Fully watch na po, sisi ko. Mag-play din ako ng mahaba na. Kay sis Lucita, nakakamiss din si sis Lucita yung mga pakwela niyang joke, yung mga green jokes niya. Green jokes talaga. Tsaka si Ma'am Icon nga. Wala si Jun Vlog. Dadma niya sa akin. Dadma siya sa ano. Tinatanong ko sa kanyang buhok. Ayaw niya sigurong pag-usapan ko yung buhok niya. Sis Ann na, naka-play po sis Ann. Dito tayo sa 2 hours and 28 minutes ni sis Lucy. You close na the TV. What? I will watch. It will slow down my connection, my Wi-Fi. But I will watch. You sleep na. 2.28 minutes, 2 hours and 28 minutes sis Lucy. Let me watch one Right. video. Let me watch one video. I will sleep. Let me watch one YouTuber. Let me watch one YouTube. Wala ipiniplay ko si Shina eh. Miss Ann, thank you so much. Tatapusin ko yun ng 1 hour mo. Saglit na lang yun, nakakalahati ka na. Nakakalahati ka na po doon. Pati si Kabsat nati oh. Kaya nagtatagal mga kapatid kasi kung monetize channel kayo, hindi ko yun ini-skip ang ads maski mahaba. Pang revenue nyo po yun. Tamsak 52 dito tayo, Sheena. Salamat po sa suporta si Sheena Bulag. Sarap may kakulab guys. Kunyari, nag-collaboration ang tawag namin ni Ma'am Icon dun. Kunyari, yung ako nagla-live, tas siya nagla-live. Mag-swap kami ng ninja. Kaysa yung ninja ko, ilalagay ko sa live ko. Madidetect yun na parehas ang IP address nun. Kaya maganda yung ninja ko, ilagay ko sa live ni Sheena, tapos yung ninja ni Sheena, ilagay niya sa live ko. Mas maganda yun, kasi yun. Magkaibang nagpe-play. Ayan Ma'am Sheena, thank you so much. Ayan, another harang kabsat natin 1 minute yan. War Thunder, sabi niya. Idol Memo, tamsakan na natin Idol Memo. Lahat ng OPM remix mo, Idol Memo ay plinay ko ngayong gabi. Ito, ang 30 minutes, itong piniplay ko ngayon. Replaying na lang pala. I-play ko rin nga si Alan Pumarada. Kamusta na kaya si Alan Pumarada? Hindi ko na napupuntahan ang live ni Alan. Oo nga, kasi wala si Ma'am Icon. Kaya pala. Wala siya. Wala ring live.
Idol Memo, may pasok ka pa bukas. 25 minutes pa ako, guys. Thank you so much. Kung inaantok na kayo, guys, ha, okay lang. Kasi buuin ko lang na 3 hours. Kailan ang huling live ni Alan? 2 days ago? Itong latest mo, Alan Pumarada, 4 hours and 33 minutes. 4 hours and 33 minutes. Thank you so much, Sheena. Baka inaantok ka na kabsat. Naiintindihan kita. Tomorrow is another day, di ba? Tomorrow is another day. Nagugustuhan ko yung OPM remix ni Kaisda eh. Basta Idol Memo ha, sa susunod ulit. Yung Isda ulit. Parang kumakanta sila. Para na sila nagra-rock and roll na ganyan. Tapos sila, harap-harap. Hindi talaga ako magaling sumayaw kasi ang katawan ko eh. Hindi talaga pang sayaw. Ayan, may harang. Ay, iba na pala ang film na play. Fully watch na to, sis Sheena. Ala, ibang Sheena naman pala ito. Hindi. Ayan, si Sheena, pagka nag-red si Sheena, pag nag-fully red yan, fully watch yun. Ito, another video mo yung nagpapamasahe ka si Sheena. Playin lang yun. Oo. Na-appreciate kasi nila si Sheena. Ganyan din nung nagsisimula ko. Yung mga pumupunta sa akin, kung hindi man, kung ma-play na sabay-sabay, nililista ko. Tapos binabalikan ko sila. Magbabakas yun. Lalo na pag mga latest video ang piplay mo. Diba yun yung pinopromote nila. Yun yung talagang mauna nilang mabubuksan. Yun. Malapit na ako guys, mag-end ang live stream. 2:45 na eh. Buuin ko lang yung 2 hours. 20 minutes na lang yan. Kasi gusto ko na rin humilata. Hala, biglang nawala si Idol Jun. Hi. Dito lang tambay, Idol Jun. Fight lang sa Watch Our Idol June. Makukuha mo rin yan. Pero guys, pag na-monetize tayo, hindi mo naman agad, hindi ka agad makakasahod. Antayin mo mabuo ang $100 mo. And I'm happy to say, naka $98 na ako. November, December, January, February, March, April, May, June, July, August, September. Oh! After 10 months, naka $98 na ako, guys. Idol Memo, naka $98 na ako. Oh. Dapat mag-upload pa ako, mag-premiere nga ako. Puno na nga yung phone ko sa madaming video, pero hindi ko na-edit. Putol-putol kasi. Patuma Bira, yahoo! Another video for you, my friend. Ay, saan na ba si Moment Cooking pala?
Yan, Moment Cooking. Maghanap na nga lang ako ng live ni Moment Cooking. Si Moment Cooking kasi mga kapatid, Ilocano din ito. Mabait na Ilocana. Taga Lawag. Kababayan ni Presidente BBM. Yung 1 hour lang para mabilis ko i-full watch. Walang 1 hour si Kabsat. Yung 1 hour lang sana na live. Ito. Kabsat Moment, naka-play po yung 1 hour and 20 minutes mong live video. Screencast po itong Sunny Side Up and Burger. Opo, mag-premiere ako. Nag-premiere ako kahapon. Connection pa ako ng isang team. Bakit daw 15 minutes? Eh, paano kasi, bakit siya? Kasi kinuha yung 5 minutes na premiere ko noon. Tapos piniplay ko sila ng mahigit 13 minutes kasi dapat lang yung video namin na ipi-play sa kanila i-entry mo. 15 minutes, tinamad na kasi ako mag-edit. Doon yun, no? Pagkakuha ko, upload agad. 15 minutes. Lods, ano ba naman ng video mo? Sabi niya. Eh, pambawi ko doon, Lods, sa 5 minutes na kinuha yung premiere ko noon. Eh, pang ano lang yun, Team Money eh. Sabi pang Team Money lang yun eh. Kinuha nyo, yun ang pinamplay nyo sa akin. Kaya bumawi ako ngayon. Akala ko, i-disallow nila. Hindi na ako nakipag-argue kasi rules nga yun. Nakita ko, hindi, in-upload naman nila. $2 na lang, magpipremiere ako. Yun nga, Candon City nga. Yung nagpunta ako mag-apply ng passport. Ang bilis-bilis pala yung mga satellite offices nila. Basta pala naka-appointment ka, mabilis. Pumunta ka, pag nagpa-appointment kayo sa DFA pang passport guys, whether renewal or new application na passport. Pumunta ka ng maaga doon sa appointment time mo. Kasi kung walang masyado silang client, ine-entertain ka rin. Kagaya no, 11 to 12 ang appointment namin. Nakarating kami doon na 10 o'clock. In-entertain kami agad. Kaya mabilis. Tapos ang bilis-bilis nila. Sinablaga, ito replayin, Kabsat. I wish you also your channel to grow and to get monetized. Si Sheena, fight lang. Nakikita ko, nag-11 hours ka na. Fight lang. Kasi check mo yung mga music mo kung sabagay mag-alert naman sa'yo kung may CPR bago ka mag-apply ng monetization. One hour ito, Kabsat Moment ha. Kabsat, 1 hour. Para hindi ako balik ng balik para makakapag-daldal ako. Pati si Sis Lucy, nire-replay ko po si Sis Lucy ang iyong latest live. Pasensya ka na, wala ako kanina eh. Nasa labas ako. Maraming salamat Team Money sa inyong tunay na suporta. Kabsat natin, katatapos lang ang harang. Ayan, naka 37 minutes na ako kay Kabsat natin. Si Alan Pumarada ay nakaparada pa rin dito sa kanyang... Ano yung brown na yun nakikita ko, Ma'am Icon, sa live ni Idol Alan. Naka 8 minutes na rin. Ang hirap pala na maging teacher guys kaya ito namamaos na naman ako. Disco Remix, siguradong mapapabombastic ka. Ay, malapit na memo. Oh.
3/4 na lang. Naka 75% na ako. 25% na lang. Si Oscar kaya nag-live na. Kasi ayaw mo usad ditong ano niya eh. Video niya. Hindi pa rin nag-live. Si Adin Oscar. Pagjagaan ko na lang itong i-play. Kasi numpisang ko na. Ayan, malapit na! Alright! Alright, so alright. 15 minutes na lang. Oh, thank you, Lord. Excited na ako matapos. Kasi kagabi guys, sobrang antok ko, sobrang pagod. Hindi na ako nag-live. Kabsat natin, Sir Domingo Dalday, 1 hour and 32 minutes. Ah, okay. Oh, di bali, matatapos ko rin yun. Si Miss Ann, ay, malapit nang matapos, Miss Ann. Naka 57 minutes na. Anong oras kaya magla-live si Miss Ann? Tignan ko na lang. Kasi pag kumakanta sila, Miss Ann, yun yung nakakatulog ako. Kaya pag gising ko ng umaga, end na sila. Yun. Si Kabsat Jun kasi, hindi ako kinakausap eh. Saan na ulit si Kabsat Jun? Kung ano-ano kasi na-imagine ko Kabsat Jun pag wala na naman siya doon. Saan na naman kaya nagpunta si Kabsat Jun? Nag-extend ang asawa ko kasi ayaw pa nila pauwiin dahil umpisan pa daw niya ang project. Kala ko uuwi na ngayong buwan. Ayan, fully watch na Sheena Vlog. Another video para sa iyong watch hour. Tignan ko nga kung may mahabang video ka dito, Sheena Vlog. Ito na lang live mo na Hindi ko kasi kayang i-play itong mga 11 hours. Hindi ko kaya i-play yan. Ito na lang, 21 minutes. Sheena Vlog. Mahina signal na naman. Oo nga eh. Pare-pares pala tayong problema. Ano to, host? Ano to, si Sheena? Panghaplas? Panghaplas ba yan? Yan, playing. Nakakamiss pala pag malayo ang asawa, Pag malapit, hindi nakakamiss. Ay, skincare! Wow. Tapusin natin yan. Siguro si Sheena, I bet more than 2K ka na sa watch hour mo. Or road to 3K na? Oh, idol ka Memo. Pag malapit, hindi nakakamiss. Pag malayo, nakakamiss pala. Kabsat Jun, hinal-tart ko tong mo, live mo. Ah, oh, 1K na agad. Pero at least naka 1K ka na. Si Mr. Madayag, 500 ba? Kasi siya,
Nung nag-live kasi, may play pala siya doon sa isang laptop, hindi ko napansin. Yung views niya naging 0. Kaya mag-iingat. Hindi na-miss ang saging. Ganon din. Ganon naman talaga Idol Memo pagka pero nasasanay rin. Hindi ko na nga iniisip yun eh. Iniisip ko na lang buti na lang may YT. Kaya yun si YT, utang na loob ko din yun. Thank you YT. Buti na lang nandyan si Puti. YT Puti. Ala, si Patuma Bira, hindi ko na pala na-play. Patuma Bira, another play. Ito na lang mahaba, Patuma Bira. Para sigurado kung... Ito, Peaceful Road Tour to the Hospital. 10 minutes. Ayan, malapit na mga kapatid. Ayan, 10 minutes na lang. Thank you, Lord. O kaya 5 minutes na lang. Naudlot yung Manila namin eh. Kala ko October. May tournament kami sa Manila sana ng October. Sasamahan ko yung mga anak ko. May tournament sila sa Rizal Stadium. Kaso na-postpone daw. May taekwondo tournament sila. Kaso lang manood guys, nakakakaba. Kasi laban yun Bro mo, 3 anak yung lumalaban, sunod-sunod. Peaceful Road Hospital Tour for Patuma Bira. Played. This is 10 minutes. Ganun naman talaga, Idol Memo. Kasama na rin yun. Pero maski wala yun, basta umuwi siya, Kasi ang namimiss ko sa kanya, may magdadrive, may magmamaneho. Kung saan ako pupunta. Ngayon kasi nagko-commute ako. Kung nagka-crave ako ng gantong pagkain, hindi ako nakakapunta kasi walang magdadrive. Yun lang yung namimiss ko sa kanya, magluluto siya, hindi ko rin naman gusto yung luto niya kasi mahilig sa maanghang yun. Hindi kami nagja-jive ng luto. Tapos makalat ang kusina, kaya mas gusto ko ako na lang magluto. Tsaka magastos din siya sa mga rekado. Ang dami-daming maglagay ng sibuyas. Biro mo ang sibuyas dito nasa 200 per kilo. 180 per kilo ang sibuyas dito. Yun. Tsaka namimiss ko sa kanya yung magtatanggal ng uban ko dito lang sa taas Wala pa naman uban doon sa baba. Ito, dami-daming uban yun. Siya yung namimiss ko magtatanggal ng uban. Kasi yung masipag magtanggal yun. Kung yun nga lang ang ayoko, pag natanggal na niya lahat, maghanap pa ng maghanap. Isusabay niya yung mga, sabi niya, patay na buhok. Ang sakit naman. Mga itim naman yun. Natawa si Kamemo. Ito lang Kamemo, yung ulo dito sa taas. Yung may mga uban. Ewan ko. Kasi nanay ko at 42, marami ng uban ng nanay ko. Nag-hair dye na yun. Siyempre, ako 46 na. May mga uban na rin ako. Yan yung mga puti na nandyan. Siya ang nagtatanggal.
Pero ang asawa ko mas maraming puting buhok. Siguro na problema sa akin. Bakit mas maraming puting buhok ko yun kaysa sa akin? Eh, magkaedad lang naman kami. Hindi, nauna lang pala siya ng 2 buwan. Kasi February siya, ako April. Playling lang po ha. Tignan ko nga sa inyo kung nakatapos na. Ayan, fully watch na sis Ann. Another 31 minutes na. Nag-shift sa 31 minutes. Itutuloy ko na lang yun. Ala, TikTok viral. Hindi na kay Kamemo ito. Hindi na to sa'yo, Kamemo. Si Junel Sagayno. Idol Memo, yung mga susunod yung remix ng mga Bisaya. May naririnig kasi ako, hindi ko nga lang alam yung hindi ko nga lang naintindihan yung sinasabi, pero nagagandahan ako dun sa upbeat nila. Yung beat, yung bass, tapos yung beat. Yun. Kaya sabi ko maganda i-remix yun. May nagturo sa akin nun paano mag-remix, may tranquilizer, may bass. Kaso nalimutan ko na kung anong application. Tawang-tawa si Kamemo sa sinano yung sinabi ko, Kamemo, na natatawa ka. Mag-end na ako in 2 minutes guys, 2 minutes na lang para 3 hours and 5 minutes. Hindi naman kay Kamemo na to eh. Ibang rapper na. Kamemo. Sina, playing pa rin itong ading ha, itong kabsat, itong 21 minutes mo, naka 10 minutes ka na kabsat ito. Skincare. Buti ka pa natatawa si Jun, wala siyang pakiramdam. Pero nandun pa rin ako sa kanya kasi nga baka magtampo si Idol Jun. Tapos mag-left the group siya sa Team Kamane. Tapos mababawasan tayo ng isang gwapo. Kasi ilan na lang kayong gwapo doon na niltira eh. 3 na lang kayo ni Alan, Mr. Titanic, tsaka ikaw. Pagka hindi natin pinuntahan si Idol Jun. Baka batuin ako ng pinya eh, masakit yun. Ano na naman yung pinagsasabi. Mga tindang isda ni Kamemo. Ayan, mag-end ako guys. Idol Memo, itong mga tinda ni Kamemo, Tamsak 62 ito. Kamemo. Ito Ayan yan, Kamemo. Ito yun. Ayan, Kamemo. Yan. Si Sis Ann, naka 31 minutes Sis Ann. Tapos si Sis Sheena, 28 minutes. Si Ma'am Nati, 51 minutes. Si Oscar Bertunel, 2 hours, 54 minutes, 55. Si Mama? Si mayroon pang isa? Nati Dalde, si Sir Domingo Dalde, tsaka si Alan Pumarada, tsaka si mayroon pang isa dito sa baba. Si Sis Lucy. Mama? Tapos nandun ako sa live ni Jin Vlog. Matan atal papa. Sandali, tapusin ko na lang kay Sheena. Auntie, Malapit na siya matapos. Huwag mong putulin. she is done eating lang. Mamaya Eating. fully watch na tayo, kabsat. Kabsat natin, Tamsak 23.
May God bless you all, mga kapatid. Sa lahat ng punta dito, Kubo ni Peter, Ma'am Iconet, Maya Balbueno, Patunga Bira, Just for Fun, si Kamemo, Fam, si Kaisda, si Kamemo ito, Mr. Lee Art, si Mr. Titanic, Oscar Bertunel, Nanay Pepay, Moment Cooking, Lucy Warren's World, si Tito Jun MTV, si Sis Lucita Romero TV, at sa lahat ng Team Mani, Miss Ann Channel, Sina Vlog, Kimi Vlog, Kabsat Nati Dalde TV, Sir Domingo Dalde Channel, at sa lahat po na nagpunta hindi ko po nabanggit, sana marami pa tayong blessing na ma-receive kay Lord at pagpalain ang ating mga channels. Alright guys, in Jesus name, amen. Thank you so much everyone. Good night. Good night Kamemo. Good night Sina Vlog. At sa lahat po nang nandito, Miss Ann, maraming salamat. Abagan ko na lang Miss Ann yung ano mo, yung live video mo. Ay, yung live stream pala. Thank you so much everyone. Good night. Koi fish. May koi fish.